tungpat at, at gabay ng magulang at gabay ng magulang ang kailangan ng maaaring may masiselang tema, may masiselang lingwahe, tema, karahasan, lingwahe, lingwahe karahasan, horror, horror, o droga, horror, na o droga sa na hindi angkop sa mga bata. Alright, all right. Magandang, magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Jan sa baba, sa taas. <laughs> Another Thursday night of uh, some to us uh, talks here at Car uh, Roger or Roger Ken's Den. Siyempre, uh, mahalaga yung pag-uusapan po natin ngayong gabi. Pero uh, bago yan, ay uh, nais ko po munang uh, bumati sa lahat ng mga na nauna at uh, pumunta dito ngayon Ati Jennifer uh, pa ba si uh, Mrs. Wang's World Dami ang dami teka teka isa-isahin natin ha habang uh, tayo po ay nagpaparami uh, i-share nyo na rin po yung ating uh, live stream ngayong uh, gabi at uh, isa pong makabuluhan na uh, topic yung ating namang pag-uusapan ngayon ay, no nauna po sila Ate Gracia si uh, Ati Kian Shane Kihano, we have uh, Ati Amy Robinson, may galab shout out po sa inyo. ah uh, Pulano, yes, of course. Ati Jennifer, maraming maraming salamat po Ati Jennifer for the interest. Ayan. And uh, sempre gusto ko rin i-welcome si Mrs. Wang's World once again. <laughs> ah uh, thank you po, Mrs. Wang's World, for uh, the support. Ayan, oh, nandito yung ka kanyang uh, support talaga. May pangkapi talaga dito, eh. <laughs> May pangkapi na po tayo, mga kaibigan. Ayan, Oh. oh. So, tatakbo na po yung ating programa. At, uh, yan, mag-uusapan po natin ngayon isang mahalagang bagay po na malamang ay hindi nyo po alam na meron po kayo. Ayan, ayan para magkaroon tayo ng uh, medyo... Uh, Uh, self assessment din no para doon sa ating mga naranasan sa panahon ngayon ng pandemya ayan oh uh, okay so uh, mega love shout out 5 million people uh, watching down there ayan oh paki-share na lang po at siyempre gusto ko rin pong uh, i-welcome yung uh, kapapasok-pasok lang na ating uh, bagong kaibigan po dito sa aking channel Ah uh, si uh, imoterang Kikay official ayan maraming maraming salamat. At Kikay ay eh, mangit Emoterang uh, <laughs> official din. Eh, no? So maiba po tayo. This is uh, the other side of uh, Roger Ken's DENE eh, no. Uh we will be uh, we will be making a little bit of diversion from uh, our usual grind yung ating uh, ginagawa na pro musical content yung ating pinag-uusapan. You no know? um this is part also of uh, my uh, social uh, mission ayan uh, mag-spread po ng uh, uh, social awareness ngayon po ay September at ngayon po ay uh, inaalala natin <clears throat> we, we mark the uh, the suicide uh, awareness month yung September po sa suicide awareness uh suicide awareness month po. So uh, meron po tayong uh, ayan relevance doon sa uh, ating topic at pag-uusapan ngayong uh, gabi ano? Eh, ayan oo oo. oo. So uh, stay tuned lang po tayo habang uh, inaantay po natin yung ating mga kaibigan na naandyan sa baba. Ayan oh. Uh, so uh, uh pag na lang po sa ating mga community yung ating pag-uusapan ngayon. Uh, Carson's World, hello! Hello, hello! Uh, Mega love shout out to you and uh, welcome to the stream. Ayan, siguro naman ay uh, mayroong something na you can also relate to this. Especially yung mga women uh, na talaga namang mga maano sila ngayon. Medyo may uh, kunting... Uh, Uh, ligalig, takot you no know, sa kanilang uh, pamilya, sa kanilang sarili, sa kanilang mga mahal sa buhay, syempre dahil sa ating uh, nararanasan eh no? Ayan oh, sige. At, uh, syempre hindi po mawawala diyan yung uh, atin pong uh, uh, reaction mamaya. Uh, tungkol doon sa ating uh, video presentation na ipapakita sa inyo, no? And uh, bago yan ay magdi-disclaimer po muna ako at uh, para malaman ninyo na ang programang ito po ay uh, tumatalakay sa mga isyong uh, napapanahon at mga nakalathalang akda ng uh, kaalaman na nakala po ng inyong lingkod. Hindi upang ha? <laughs> at gawing uh, ekspertong opinion kundi upang uh, magbukas ng kamalayan, nang kaisipan sa mga kaibigan, kapamilya, at iba pang taong may may uugnay na karanasan o nararanasan sa mga sandaling ito. Uh, sana po ay uh, kapulutan ninyo ito ng uh, konting uh, kaalaman. Yan o. Oh. So hindi lang po uh, sa sa music tayo magpo-focus at uh, meron din tayong uh, commitment dito sa ating uh, ginagawang uh, advokasya. Ayan, advokasya po ng uh, Roger Kenz sa uh, Den. Ayan, dahil sa ating tinatawag na uh, social responsibility. Ayan, no? Diba? Ayan, may galap sa rad, uh, ayun, Ayan, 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 ayan. Alright. So, uh, bago po tayo magsimula uh, ay uh, mag, uh, ano muna tayo? Maghahandog mo muna ako ng mga uh, awitin para sa inyo po. Kasi yung ating mga bagong kaibigan na nandiyan sa baba. Ayan oh. Kasi may nagpadala po ng ano eh, ng pangkape. Ayan oh. <laughs> At s'yempre mapapakanta tayo dahil sa pangkapeng ipinadala ni Mrs. Uh, Wang's World. At uh, s'yempre bago 'yan, ang po muna tayo sa ating uh, super chatter si Mrs. Wang's World. I love Ayas. Ah, <laughs> Parang ano na. <alula yun>, <laughs> Nagulat lang ako dun na. <laughs> okay, okay. Ayan. Mrs. Oy, ito ba? Si ano, ha? Carson's World. Also showing support. Maraming maraming salamat naman sa mga sumusuporta sa ating mga adhikain dyan. Thank you, thank you. Uh, Carson's World uh, for the support for the Super Sticker yan eh ito Ayan, oh. thank you, thank you Carson's World Oo, si Carson po ay nasa Hong Kong Ayun Okay, sige, bago tayo magsimula Ay uh, meron muna po akong uh, isang awitin na uh, ibibigay po para sa inyo At uh, para po sa lahat When you remember me, when you remember me, I hope you see it's not a way. po sa aking pasasalamat po sa lahat ng mga, ayan, sumusuport sa ating programa at uh, adhikain, ayan. Uh, Carson's World, thank you, thank you so much. And, yan paris ko no ng kape ni Ikang, Ikang Kang. <laughs> ay, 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 thank you, thank you, Carson's World and uh, uh, Mrs. Wang's World. Ayan, oh, puro, puro ano to ah. Mrs. Wang's World. Tapos ito lang mga isa, Carlson. <laughs> Puro sila may mga world. Ang daming world, mga kaibigan. <laughs> oh, iba-ibang planeta po yung mga nandito ngayon. Taga iba-ibang planeta. Ah, oh, you know, may planetang Wang's World at saka may planeta na mga uh, World. Ayan. <laughs> ah, di ba? <laughs> so, uh, kanya-kanyang planeta ito. Okay. <laughs> Okay, ah. Okay, sige, sige. So, uh, bago po natin na simulan yung ating uh, uh, usapin o yung usapan natin uh, ngayong gabi, ay meron po akong ipapakita na isang video at uh, i-comment po natin, eh, no? Is, uh, isang uh, video na nakita ko sa, ano, which is very relevant and uh, very brief, uh, explanation po ng uh, ating pag-uusapan ngayong gabi. Ah. Oh. ata At uh, sana ay magustuhan nyo itong uh, video na ito na nakalap na natin. No? Nag-research po tayo para dito ha. Si ayoko mapahiya kay Mrs. Wang, eh. Excited, very very excited siya sa ating topic na pag-uusapan ngayon. Siyempre, naanjan din po si Ati Jennifer na very very interested din po na malaman at uh, siyempre mag-share uh, din ng uh, kanilang kuro-kuro at uh, damdamin tungkol sa Ah, uh, napapanahong usaping ito na malamang ay hindi nyo po alam na inyo po ay na inyo na palang nararanasan. All right. Ah, di ba? Ah, sige. Yung uh, sinabi ko po kanina ha na uh, this is just a plainly uh, opinion uh, and uh, hindi po ito ekspertong payo ang ating uh, gagawin. Pag-uusapan lang natin ito uh, for the sake na magkaroon tayo ng awareness doon sa issue na uh, kinakaharap malamang ng kahit ako rin ay eh, hindi ko pala alam kung hindi ako nagresearch tungkol dito hindi ko hindi ko malalaman na meron pala akong ganitong karamdaman oh di ba oh di kunting ano skim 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 lang po pero yet uh, hindi ko rin naman masasabi na malala siya. medyo ano lang siya uh, konti lang doon okay so ito po uh, ang uh, ating uh, video na yan ating uh, prepare double Checking things is a pretty common human behavior. Like, did I shut the garage door? Better double check. How about locking the front door? Double check. Gas stove and oven off? Double check. We all do it. But what if you feel compelled to triple check it? Yan, yan. Yan po yung sinasabi natin eh, no? Ito yung mga bagay-bagay na madalas nating inaalala, eh, hindi secure. Atta uh, tayo po ay uh, nagkakaroon ng maraming uh, takut ito. For example, ito yung sinasabi ni, uh, no, ni osmosis. Quadruple check it or quintuple check it, even. Then it might be considered an obsession. Now, what if you have to do a certain ritual with the gas stove and oven before leaving the home each time? Like, make sure the gas stove is off, wipe down the gas stove to clean it, double check that the burners are off, mm -hmm. make sure the oven's off, wipe down the oven to clean it. And then open the oven door to make sure no heat's coming out. Oh, look! Oh, yung sinasabi niya, ito, yung mga ritual natin ginagawa bago tayo lumalabas ng bahay. Di ba? ah, uh, palagi rin itong experience ko noon, yung sinasabi ng nanay ko. No? Pag nasa labas siya at kami lang na mga anak niya yung uh, na, dyan sa bahay, uh, palagi niyang talagang binabaling yung kanyang dila para sabihin, oh, yung mga ano dyan ha, ano uh, anuhin nyo yung, yung switch, yung, yung gas, it turn, turn it off, yung TV, kung meron man, magwalis kayo. Ang daming tagubilin bago umalis. So, ito rin. Uh, hindi ko alam na uh, those are rituals na madalas na ginagawa po ng ating mga parents noon, nung tayo mga bata pa. No. And then you can hmm. leave the house. Then that might be a compulsion. Obsessive compulsive disorder or OCD It's a specific type of anxiety disorder characterized by these obsessions or compulsions. Okay, take note po, It's, yung dalawang uh, very important na term dyan is uh yung obsessions po at saka yung compulsions. So sinabi na rin dito kung ano yung ibig sabihin ng compulsion. Yeah, or obsessions yet uh very uh, very brief lang and mamaya our in-depth discussion gagawin po obsessions natin. Obsessions are recurrent and intrusive thoughts. Are typically unwanted and tough to get out of your brain. Okay, take note of that, huh? That these obsessions are recurrent. These are unwanted thoughts, intrusive thoughts. Intrusive, Ibig Hindi musha, wini welcome, pero sa These unwanted thoughts, like my house is unsafe, And usually they lead to compulsions which are actions that might be performed to try and reduce the anxiety associated with obsessions. Okay. So mayroong association po sinasabi niya. Mayroong association yung ating mga actions doon sa ating nararamdamang obsession doon sa Like for example itong hindi hindi safe na bahay. So nagkakaroon tayo ng anxiety doon. So yung compulsion po is the response to this stimulus. Yung stimulus po dito ay ay yung yung 'yung feeling mo na hindi safe 'yung iyong space, 'yung lugar mo, 'yung 'yung bahay mo for example or 'yung kwarto mo. So ayun ang uh, response po, ang actions to reduce anxiety from obsession. So ano 'yung ginagawa mo pag kaganoon? Tuloy natin. As you might imagine, these thoughts and rituals can have a serious impact on someone's daily life. Mm -hmm. OCD affects around 3% of the population and affects both men and women equally. Okay, ha? Huh? So, hindi po pinipili dito, babae at lalaki ay apektado nito. Men and women. Alright? So, uh, it impacts our daily life. Paano ito nakaka-apekto? Ano ang impact nito sa ating uh, pang-araw-araw na, uh, ano, na buhay? Siyempre, example na lang dyan, yung hindi tayo mapalagay, hindi tayo at ease every time na maalis tayo ng bahay, every time na mayroon tayong pupuntahang mahalaga, Uh, meron tayong gagawin, eh, pumapasok sa eh, bigla na lang silang nagpa-pop up dyan sa isip mo. At, uh, bigla kang naghahang. <laughs> Alam mo yung ganun, yung ganun na feeling. Alright. It usually starts natin. in childhood or in the teen years. Celebrities like David Beckham and Howie Mandel are known to be affected by OCD. Ayan, take note of that, ha? Uh, baka kala nyo, eh, eh, uh, porket mga celebrity itong mga to ay eh, hindi sila nagkakasakit ng ganito. we and a more severe example is that of Howard Hughes business tycoon and entrepreneur among other things who was affected by a relatively incapacitating OCD later in his life mm -hmm. although obsessive compulsive includes both obsessions and compulsions, One doesn't need both obsessions and compulsions for a diagnosis. Some individuals might have just obsessions or just compulsions. But the majority of patients have both. Okay. So, uh, pwede po na magkaroon ka lang ng obsession, walang compulsion. Pwede po. Pwede ganun lang. Or, mayroon kang compulsion, pero wala ka namang obsession. Alam mo yung uh, Tourette? yung torrete yung mga tics yan that is part uh, that is one of uh, the variety of uh, what we call obsessive uh, compulsive disorder yung mga ganun uh, uh, just according to my research no uh, yung nabasa ko kanina alright tuloy natin so pwede daw na obsessions lang at pwede ring compulsions lang walang obsession or pwede both compulsion and uh, obsession All right. Often, where the compulsion is performed to alleviate an obsession. A very common compulsion is cleaning, mm. which often stems from an obsession with germs or contamination. Another common compulsion is checking, usually because they have obsessions that something's unsafe. So mm -hmm. they'll check to make sure that something's definitely safe by unlocking and relocking it, sometimes several times. More generally, though, repeating is a compulsion on its own, where an action or phrase is repeated several times, and usually this is done because if it's not, they think something bad will happen. Sometimes patients might feel compelled to order or arrange things because when they're out of order, it causes anxiety and just. Ayan, oh. so, so, mga bagay na inilalagay po nyo sa isang lugar, tapos bigla yung nakita paglingin, pagtingin <laughs> finally mental rituals are also obsessions these are often done to try to neutralize intrusive or what they think are bad thoughts so they might try and call up specific words or phrases they think are good thoughts to try and replace the bad thoughts now, the Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders, the 5th edition, or the DSM 5, gives specific diagnostic criteria to meet for a diagnosis of OCD. Ito na yung, ano, yung criterion, kung paano natin malalaman, kung uh, tayo ba ay merong uh, ng uh, ganitong karamdaman, or ganitong uh, uh, disorder. First and foremost, they need to have the presence of obsessions, compulsions, or both. Mm -hmm. Makes sense. The obsessions and or compulsions need to also be time-consuming. Ayan, time-consuming. Ibig sabihin, halos maubos po yung isang buong araw ninyo na ganun lang yung palagi nung iniisip. Minsan, it leads to the tendency of being uh, uh, ayan, great procrastinator ba? Yung nagpo-procrastinate tayo na imbis na may gagawin tayo, wala, para tayong mga tuod dyan na, naka, na nagmumukmok. I know, ba? Ganun, time-consuming. Often such that it produces distress with their social life and their work. For example, taking two hours every day folding and unfolding clothes, and then being late for work. It's really? also important that the obsessions and compulsions are not due to the physiological effects of a substance or other medical condition. So it should not be a, a effect of uh, uh, medication, Ayan. or or medical condition, not a physiological effect. If you when mood swings," no. Uh, nakaka, yung iba nakaranas ng, ng ng ganon. Uh, especially kung ang ating pong ini or ginagamit na gamot I uh, were taking it in high dosage. No? So, it's po yung Finally, the right. apparent anxiety isn't better explained by another mental disorder. Like, for example, an obsession with personal appearance. Like in dysmorphic disorder. Okay. So, dapat po hindi siya, uh, uh kasama or kaakibat ng isaring. uh, karamdaman na, na nararanasan po ng isang tao. Like for example, yung tinatawag na um, alam mo yon yung, yung feeling mo na mataba ka pero payat ka naman. Yung ganon, ganon. Okay? Like most mental disorders, there isn't a known cause of OCD, though it's thought to be a combination of genetic and environmental factors. Sometimes OCD seems to run in families. Okay, so Iko continue natin ito we will discuss this in depth in-depthly doon sa uh, ating discussion mamaya uh, yung mga causes uh, kasi sinasabi niya it is it is unknown but uh, he says And an important genetic... clue is that identical twins are more often affected than okay. not okay so, yung sinabi niya is a uh, genetic and environmental factor yung nakakapag-cause po ng OCD or yung uh, obsessive compulsive disorder so nanjan po yung gene genetically and uh, environmentally uh, uh, brought to a person oh na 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 inherit po and nakukuha sa ano sa kapaligiran uh, sa workplace sa bahay kung saan ka man po na andon ay so sinasabi na identical twins are more often than not uh, is going to experience that non identical twins It's now thought that abnormalities in serotonin neurotransmission in the brain plays a key role. Okay. So yung uh, serotonin po uh, at uh, neurotransmission mamaya i-discuss natin no. Uh, Mayroon nakita ng naki nakitang uh, definition ng serotonin uh, para malaman natin kung ano bang ibig sabihin yan, yung mga neurotransmission na yan. Okay. Though the exact mechanism is unknown. Treatment usually involves psychotherapy, medications or both. Among psychotherapy options, cognitive behavior therapy has been effective. Yeah. So pag-usapan din po natin mamaya kung paano itinitreat po ang obsessive compulsive disorder na uh, ano, karamdaman ay eh, no. So uh, 'yun, yung pagsangguni po sa isang uh, medical expert or psychotherapist at saka yung pangalawa ay Specifically yung Specifically a technique called exposure and response therapy. where patients are first exposed to the anxiety and compulsion-provoking situation, mm. ultimately showing that the anxiety actually lessens when the compulsion is not carried out. Because the cause has been linked to serotonin, selective serotonin reuptake inhibitors, or SSRIs, So this is the medication ito po yung gamot na, uh, po ng uh, mga medical experts uh, para the use medical experts. paglaban sa karamdamang ito. Have been shown to be an effective drug treatment though they often come with symptoms and side effects that may need further treatment with medications or psychotherapy. Eh the... lang ang problema, you know, the, the downside of uh you know taking this uh mga uh, ano, mga selective uh, serotonin uh, reuptake, mga ganyan na mga medicine kasi meron po siyang uh, side effect no? Yung side effect ng Right treatment though, patients often return to normal daily life and activities. So, yun. Yun po mga kaibigan yung uh, ating overview ng uh, OCD o yung uh, Obsessive Compulsive Disorder. Ayun, ha? Ayan, Master A, eh, shout out po muna tayo, ha? <laughs> Ang dami na palang nag-react. <laughs> Oh, hindi ko na hindi ko napansin, hindi ko napansin. Pasensya na, was sa uh, also focused doon sa uh, uh, video presentation natin kanina eh, no. Ayun ah. Uh, may may galap shout ka Kuya Anthony. Ayun, basahin mo isa-isa ang aming commentary or opinion. Wow! <laughs> oh, sige, Nakikinig ako ka Carson uh, na call. Mo. Mamaya ha. Kasi yung um, yung ating pinakita pong video is just a uh, an overview of what we are really going to uh, discuss or give to you as an input. Ayan. Pero bago dyan, isang baba, la baba lang, ha? <laughs> Every Wednesday po, 6pm, magkipagdikita, manalang chika, sulita, kapalaran. Ayan, kaya uh, Mrs. Wang's World, para sa lahat yan, ha? O, oh, may presentation tayo dyan. oh, naghanda po ako, eh, alangan naman. <laughs> ah, yung akin pong ritual sa araw-araw, eh, madami. Madami akong ritual sa araw-araw pagising. Pero ako yung nagigising na hindi naghihilamos. Dito so kagad kape. Ah, no? Oh, di ba? Okay. All right, Master uh, ATV. wala pa siyang jacket. And pag pagyan mo na kita ng jacket, ha. Ayun. Yes, pills can have an effect. Oh, yung mga ayan, yung nagte-take po ng mga pills ay eh, hindi naman 'yan para sa sakit ng ano eh, di ba? Uh, para 'yan sa hindi tayo mag uh, uh, family control la uh, ano 'yan. Pero mayroon din lahat po ng tinitig nating drugs ay mayroong side effect. Oh, di ba? Ah, uh, true hindi ako titigil hangga't <laughs> Ito na nga bag sinasabi ko eh. <laughs> oh, di ba? Ayan, Master A. Uh, watching you, sir. Shout out po. Ayan, shout out din sa iyo. Okay, okay. Sige. So, ma, uh, ituloy po natin yung ating uh, balitaktakan, yung ating uh, discussion. I have also uh, prepared Uh, some slides here. No? Uh, a presentation para po sa inyo para malaman natin, kilatisin natin kung ano ang meron dito sa sakit na ito. Or dito sa ay, hindi naman 'to sakit talaga eh, ano? Eh, uh, medyo disorder lang po siya ibig sabihin, it's a signal. Ang disorder po ay uh, signal lang 'yan sa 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 atin na uh, to to tell our body that uh, there is something wrong with our system. No, there is something wrong. Parang uh, pagka ikaw ay may lagnat, ang lagnat po ay hindi sakit. No. Ang lagnat ay hindi sakit. Baka sabihin nyo ang, ang lagnat ay sakit. Hindi po 'yan sakit. Ano po 'yan? It's a symptom actually that there is really something wrong uh, in your system that uh the, there is a need to uh, um para taasan yung temperatura mo para, para patayin yung isang infection kung meron man or meron kang Uh, bacterial uh, uh infection dyan sa katawan mo kaya ka nagkakalagnat 'di ba? alright So uh ito po yung ating uh, ano ngayon, yung ating uh, pag-uusapan kung ano ang obsessive compulsive uh, disorder. Ito, okay. Sige. Okay, ang ibig sabihin po ng obsessive compulsive disorder is uh, is, is a disorder In which people have recurring unwanted thoughts. Oh yah, sinabi kami na nung ating uh, presentation, ideas, or sensations, obsessions that make them feel driven to do something repetitively. Bisa bihin upa ulit, ulit po nating ginagawa. Pa, ulit, ulit. ba? compulsions. O? the repetitive behaviors such as hand uh, washing, checking on things or cleanings can significantly interfere with a person's daily activities and social interactions. Mo, yung uh, activities natin na ginagawa sa araw-araw, pagka-bothered ka masyado, hindi ka makapag-focus sa ginagawa mo. Kung hindi ka magkamali dun sa ginagawa mo. Malang palpak yung ginagawa natin, di ba? Because of this interference. And syempre, sa ating social interactions naman, minsan, parang kang nakikipag-usap sa lutang. Yung mga ganon. Di ba? Madalas mangyari yun. Para tayong lutang. O ganon po ang... <laughs> Ganon po ang feeling, parang lutang, no? So, oh, malalaman niyo po, malalaman niyo kung uh, mayroong kayong pinagdadaan o mayroong pinagdadaanan yung isang tao, di ba? So, it really affects yung mga araw-araw mong ginagawa at saka yung uh, relasyon mo sa iyong kapwa, yung social interactions. Binati ka pero hindi mo narinig. Yung ganoon. Oh, baka naman meron lang pinagdadaan yung tao. Pag wag po kayong kagad ano sasama ng loob pagka hindi nyo, hindi po kayo na na, na na respond. Eh no? Okay. So yun po yung ibig sabihin ng obsessive compulsive disorder. It is recurring unwanted thoughts, ideas or sensations. Ideas ibig sabihin mga iniisip, masyado kang nag-overthink, ganon. Tapos saka, na-obsessed ka na sa maraming bagay. Then you, may, you feel driven to do something repetitively. Kagaya ng sinabi kanina. All right so, yun ang ating um, pagpapakahulugan ng obsessive-compulsive disorder. Ito po ay galing po sa, ano ha, sa internet. Nandyan po sa baba yung description, sa link. Uh, hindi po ito akin pagpapakahulugan. Ha? Ayan. Copy-paste lang yan. <laughs> Pero which is also, ano, um, Uh, ano yung pagkakaunawa natin doon sa nangyayari sa isang tao na mayroong ma malamang mayroong OCD o yung obsessive compulsive disorder. All right? So uh, paano paano ito nangyayari sa tao? Oo. Ano ang nakaka-contribute sa pagkakaroon ng OCD? Una sinabi kanina it's a family history. Ayan, sabi niya identical twins is more likely to be affected than non-identical. Uh, yung mga identical twins po yung parehas yung mukha. Meron kasing ano eh, uh, magkambal pero yung isa babae, yung isa lalaki. Parang ganun. So, so abnormalities of uh, serotonin neurotransmission in the brain. Ibig sabihin ng abnormalities, yung serotonin po ay isa siyang uh, tag dito. Ano ito? Uh, it is a hormone that stabilizes our mood our feelings of well-being and happiness. Ito po yung happy hormone natin yung serotonin, you no? Know? Uh, this hormone impacts your entire body. It enables brain cells and other nervous system cells to communicate with each other. So ito po yung serotonin yung pinakaano yan. Uh, uh nagta-transmit ng mga good mood, good feeling. O so, siya yung nagki uh, ka nito para maging masaya ka. <laughs> para para kang naka naka ano ng uh, laughing gas. All right? So, iyon po, uh, genetic una. Yung pangalawa naman ay environmental. Yung factors na nakakontribute contribute doon sa pagkakaroon natin ng OCD or yung obsessive compulsive disorder. So, kung meron po kayong kapamilya kapatid, auntie or uncle na mayroong ganong uh, uh, karamdaman, uh, malamang Uh, pagka nakaka din po kayo ng ganoon ng na-feel or ginagawa nila noon uh, meron po kayong ano niyan uh, meron kayong risk so of course so, kailangan lang maging uh, aware aware ka sa sa ganitong family history ninyo ayan pangalawa po yung sinasabi is sa uh, environmental yung environmental eh Uh, for example, nagbuntis, yung ganyan, di ba? May mga postpartum disorder, yung mga ganun. Yung complications during uh, pregnancy. Uh, kasi nga dahil sa gamot. O, oh, dahil sa, or dahil sa experience na nangyari. Dahil nga naging stressful yung kanyang pagbubuntis. Kasi during that time, malawang, eh, hindi sila in good terms ng asawa. Habang buntis, eh, nang lalalaki si mister. Yung ganun po ba? Yun, stressful po yun. Yan, ganyan during pregnancy. O, tapos eh uh, medyo nag, pag naglilihi po yung babae eh, eh, minsan ayaw ng amoy ng lalaki. O, ayaw ng amoy ng asawa so palaging inaaway kahit wala namang dahilan. So yun po isa, isa rin yon environmental uh, factor. Yung una is yung genetics, yung pangalawa ay yung environmental factor. Those are factors that are contributing to uh, triggering your OCD or your obsessive compulsive disorder. Ayan, ano po yung mga symptoms nito? So, yung sinasabi niya, there are four categories na pwede nating may attribute yung mga symptoms na ating nalalam, na nakikita. Una, sa cleaning and contamination, symmetry, yung tinabi na kanina, and ordering, forbidden and harmful, harmful or taboo thoughts and impulses. Ito po yung mga ano natin, mga hallucinations natin, yung mga ganun. Yung mga Masyadong nag-imaginative yung ating utak, eh no? Oo, oo. So minsan nagugulat ka na lang eh, bigla kang ginugulat eh. Ano? forbidden harmful uh or taboo, taboo thoughts. Yan, baka, For example, uh, dito sa forbidden harmful thoughts. Isa sa mga ano dito yung pagiging siloso. Alam mo 'yon? Yung pagiging siloso ng isang ng isang tao. Pag ang tao ay nagiging siloso, um, mayroon po yung um, manifestation I no yung dahil nga takot sa takot niya na something bad is going to happen to to the person or baka agawin sa kanya yung kanyang minamahal ganon so those are harmful harmful thoughts so minsan kahit pinsan kahit kapatid pinagsisilosan something like that eh no so you are acting on an impulse madalas minsan na, na pag na, nagugulat ka na na napalapit lang ng konti yung kaibigan mo doon sa sa oh, may nasuntok mo kagad yung ganun uh, it's because of that impulse ha tapos may yun po isa yung sintomas tapos hoarding when the need to collect or keep certain items relates to obsessions or compulsions yung hoarding po ayun po yung takot Meron kang takot na uh, mawala sa iyo or ma mawalan ka ng isang bagay na you cannot live without in a day. Ayan, no? So, kaya meron kang uh, ka ng isang bagay because uh, you wanted to you wanted it badly na hindi ka maubusan yan sa araw. O sa araw na yan. Okay? So, yun. Those are the symptoms uh, that uh, occur Uh, in it, itong mga kategory na ito. Ito ay mga kategorya lang ha. So pero mayroon itong mga um, nakikita nating uh, actions or uh, phrases or um routine na ginagawa natin dito sa mga kategorya na ito. So yung cleaning and contamination. For example, yung tiyahin ko po um ayo po niyang nakakita ng labahin dyan kaya kahit po tulog na siya, yung kanya pong kamay ay nakaganon pa rin. <laughs> Gumaganon pa po siya kahit tulog na siya. Oh, so mayroon siyang ano, obsession sa paglalaba. Alam mo 'yon? Sa amin tawag nung sabid, na sabid na. Oh, di ba? Pero hindi natin hindi natin alam na 'yun na pala 'yon. Meron na pala siyang uh, ano, uh, symptoms ng um, OCD or obsessive compulsive disorder yung symmetry and ordering, yan, yung minsan makikita mo po, <coughs> sa bahay ninyo, mayroon kayong bisita. Tapos yung bisita nyo, na andyan, nakaupo lang naman, ay halos sunurin mo pa yung paa niya ng pagwawalis o kaya ng, ng map, yung, yung tipong ganon. But hindi mo naman siya intentionally na gustong gawin, pero nagagawa mo, eh, di ba, May, mayroon ganon. tas uh, yung yung mag magazine na, na andyan, na menjo tiningnan niya tapos kinuha niya tapos binasa niya tapos nakita mo wala pala sa order yung pagkaka pagkakabalik iyon aayusin ulit 'yun parang ganun something like that so yan ang sa cemetery and ordering and okay so those are the categories from which these symptoms can occur ito dito sa apat po na ito these are the major uh, categories in which Uh, Ammese sabi natin na mayroong sintomas yung isang taon ng tinatawag na OCD. Okay. So tuloy natin. Okay. So uh, dito na tayo sa paano ba ito ginagamot? Ano ba yung treatment? Uh, pero bago 'yan, mayroon po tayong tinatawag na mga warning signs. Ayan, uh, bago bago tinitratyo kailangan mayroong manifestations muna nito gaano ba katagal o gaano ba dapat katagal uh, natin malalaman na ang isang pangyayaring ito ay uh, uh, it's already a sign of uh, OCD. Ang sabi. So, obsessions or compulsions take up more than an hour. An hour of your day. O, ito yung mga <laughs> madalas na kaya kayo nalilit sa trabaho kasi and, paulit ulit 'yung ginagawa. Ay yung ano, yung yung, yung ano, yung ano, 'di ba? Paulit-ulit. So, ayan. It takes more than an hour of your day. Ay yung mga yung mga ginagawa na paulit-ulit. 'Yan. tinupi mo na, gugusutin mo ulit, tapos tutupi mo ulit. <laughs> Tipong ganon. Ayan, pangalawa, ay yung uh, tinatawag daw na intrusive thoughts of your efforts to suppress them cause distress. Ayan, yung mga thoughts na meron kang effort na ginagawa to suppress them. For example, um, nagsisigaw ka dyan sa, sa kwarto mo. Ayan, minsan napapabulalas ka kung ano-ano. Di ba? yung iba, alis dyan, alis dyan. Gumagan, yung gumaganon, yung gumaganon, gumaganon. Mayroong mga tawag dito, mga actions na hindi intended. Oh, kasi gusto niya na um, mawala yon sa kaniyang isipan isipan so, minsan sinasabi erase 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 gumaganon. ganon pak o oh, di ba okay so yung pangatlo po ay uh, uh, OCD symptoms upset you frustrate you or cause other distress oh, ito po ay nakakagalit. minsan it, it creates uh, mood swings on you minsan nakakawalang gana oh, di ba kasi hindi mo magawa yung mga bagay-bagay because uh, napo-frustrate ka na dahil sa nauubos yung oras mo diyan dahil hindi mo makuha yung resulta na gusto mo or cause other distress yung other distress naman eh, eh syempre kahit maliliit na bagay madali kang ma maging madali kang mairita ayun naiirita ka ng walang dahilan yung ganon meron ka lang makita na hindi mag, hindi hindi mo nagustuhan kahit biniro ka lang ganun medyo nagsusungit ka na kagad ganun yan so those are warning signs as well and number four, OCD, OCD symptoms upset you or oh? number five, get in the way in the way of uh, the things you need or want to do get in the way it means it gets in your nerve Di ba? na ano nga na masyado ng affected kasi hindi ka makapag-concentrate hindi mo magagawa nang tama yung gusto mong gawin so it gets on your nerve it gets in the way talagang ano siya tinik sa yung lalamunan in other terms no so these are the six uh, uh, warning signs you know of uh, of the things that are happening on you na hindi po dapat binabaliwala. Pagka may garun na, merong ganyan na mga ano. Uh, ulitin natin, ha? Uh, number one, yung warning sign, it takes more than hour of your day. Paulit-ulit dapat, ha? Ibig sabihin, it is repetitive. It is uh, recurring. Recurring. Recurring feelings. No? Araw-araw na ginawa ng Diyos. Ganon. It takes more than an hour of your day. Pangalawa, intrusive thoughts, uh, or your efforts to suppress them cause distress. Mm. Ayan. Mm. Nadid na i-stress ka dahil dyan. At pangatlo, upsets you, frustrates you, or cause other distress. oh so, Hindi lang isang ano ang naapektuhan. Ang dami. Diba? So, ato Number five. Ayan. Negatively affects your uh, life and relationship. Ayan. It gets in the way the things you needed to wanted to do. So, marami siyang ano. Marami tong epekto pala sa sa katawan ng tao. ay no? Yung OCD. Akala ko ano lang to Simple lang ito. Uh, ano pala ito? Nakakaaning. <laughs> nakaka Nakakaaning, nakakapraning. Alright. So, may mga ano yan. Mga, mga triggering uh, Uh, stimulus, bakit daw nangyayari sa isa-isang tao yan. So, paano ba ang treatment nito? Paano ba tinitreat ang uh, OCD? Sinabi kanina, there are two. Ayan, dalawa. Dalawang uh, pamamaraan kung uh, paano uh, tinitreat po ang taong mayroong OCD or yung obsessive-compulsive disorder and mega love shout out. Teka, basa muna tayo, ha? So, bago yan. Okay. Basa muna tayo ng mga mga comments ninyo dyan sa baba. Ayan. Lahat-lahat na, na ata nasa akin. <laughs> Ate Caroline, mega love shout out to you. And Kuya Gigi's Eats, mega love shout out po. Ay, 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 ay. Teka, teka. Ba't anong nangyari doon? Saan, saan ba ako napunta? <laughs> Ay, wait lang ha. Okay. Oh, dito na tayo. O, lahat na daw. Sa kanya napunta. Ayun no? <laughs> ang dami, ang dami. Start from 2 to 6 symptoms. Oh, di ba? Dalawa hanggang anim na sintomas. Meron ba? Meron ba Carson? Nako. Oo. Oo ako delikado yan. Hindi <laughs> man masyadong delikado. Um kailangan mo lang maging aware, no? Aware ka lang dapat dun sa mga symptoms na 'yon. And then if you have the time, uh, kagaya pa ng sinasabi dito kasi merong mga warning signs, 'di ba? Na nasabi na natin kanina yung mga warning signs. So, after natin malaman yung mga warning signs, now is the time to uh, uh, you know, start looking for treatment. Ayan, consulting is a psychiatrist for medication. Mahal po mag-consult uh, ng uh, psychiatrist. Baka naman po ay medyo down lang talaga ang emotions ninyo. Uh, try to look for someone you can talk to. Hmm. Eh, kagaya po ng, uh, ayan, yung mga taong mayroong mga suicidal tendencies, uh, minsan hindi naman kailangan nila ng psychiatrist, di diba? Minsan kailangan lang talaga nila ng kausap ng kasama ng karamay yung ganun at somebody na makakaintindi you know? so hindi naman siguro kaagad na magaano ng uh, psychiatric uh, help kung bearable naman siguro yung nararamdaman ng isang tao so options lang po yun pero pagka severe na po yung symptoms na nakikita ninyo yung tinatawag nito ni Atis Carson so no, it starts from 2 to 6 symptoms yan the West, that was before I had that thought. Yeah. No, pagka oh, na-experience na po yung mga yung mga thoughts na ganyan, uh, maghanap na po kayo kaagad na makausap or ma-share niyo yung inyong problema kasi it's very hard na napunta kaagad kayo ng ano, magsik kaagad kayo ng uh, uh, tinatawag nating psychiatrist because mahal po 'yon. Mahal ang consultation noon. Oo, oh, magbabayad kayo kaagad eh, eh, yung, yung fear pa lang na magbabayad ka, yung thought pa lang na magbabayad ka, pupunta ka pa, ka, pupunta ba, ka ba agad doon? Siyempre hindi, magdadalawang isip ka muna. So ano yung ano, ah, bago ka na pupunta doon sa ano, sa, sa, sa psychiatrist? Eh ang hirap kasi pag term pa lang na psychiatrist eh, eh sabihin eh, ay naku si ano, pul si ano, pumunta sa psychiatrist, nasisiraan na yata ng bait yun, nasisiraan na ng old, di ba? Yung ganun kagad yung iniisip. Yung na natatakot tayo na ma-judge, na nasisiraan tayo ng ulo kasi pumunta tayo ng ano psychiatric ano, uh, we we seek for, we sought for psychiatric help. So, takot din tayo na maano tayo doon. Pero siyempre friends muna, and then you, if your friends is uh, knowledgeable enough for of, of those things that you're feeling, uh, maka hindi naman siguro, ano. Eh, wag naman. Karsa na, wag naman. So pangalawa ay ito na yung uh, ano, yung medication exposure daw and response prevention or ARB. Para sa cognitive behavioral uh, therapy. Yan, ito daw yung uh, recommended na approach para doon sa mga taong nakaka-experience ng OCD. So, cognitive behavioral therapy or CBT. Uh, ano ba yung cognitive behavioral? Ito yung uh, ito yung treatment na sinasabi na yung isang pasyente ay ino expose doon sa isang uh, uh, bagay o controlled environment and ayun yung paano dapat magre-respond yung isang patient doon sa uh, stimulus na yon. So paano paano na mape-prevent 'yon? So so the more you are exposed to it and the more that uh, the person is uh, uh, guided and the person is uh um ayun inaano yung ginaguide yung tao na huwag huwag mag-respond negatively to the to that stimulus. So iyon yung uh magpapawala ng kanyang, ano yung compulsion niya. So matitame yung compulsion niya because of that. So that is cognitive behavioral therapy. Like for example, um yung isang aso uh, pag nakakita ng pagkain nag naglalaway agad, yung ganon So paano natin natitigil yung kanyang compulsion na kainin kaagad yung naandiyan na pagkain? Eh bakit natuturuan yung mga aso? Yung aso nga natuturuan na hindi kainin yung pagkain na anjan kaagad eh no kasi yung yung compulsion ng aso talaga ay eh, kumain lang eh eh tao naman tayo so Ganon um, ganun ganun po yung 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 paano paano gawin yung CBT O yung cognitive behavioral therapy CBT ayan that is the uh generally recommended approach ayan po oh mm okay yung pangatlo is uh, yun na pagte-take ng antidepressants ano ba ang mga anti na gamot? Ito yung kanina na sinabi na selective serotonin reuptake inhibitors or uh, anti-psychotics. Nako? yung term pa lang eh, nakakatakot na. <laughs> anti-psychotics. Diyos kuday, nawuwindang ako dyan. <laughs> Ate Max M Squad, hello po. Mega love shout out to you uh, Carlson's world. Pero this past few months, that thought again takes on my mind. Oh my God. O, oh, ba diba? Kasi pagka wala tayong masyadong activity, social activities na ginagawa, uh, we are only confined to uh, the four corners of the place that we work ay kailangan po natin ng ano ng social integration. Kailangan po nating lumabas ng bahay, pumunta ng park, uh, kung ano ano yung mga gagawin natin because uh, you know mahirap po yung nag-iisa tayo eh no wala tayong mapagbuntungan ng, <laughs> ng ating ano emosyon ng ating uh, kung ano man yung ating iniisip yan suicidal so, i had that thought yeah yung mga ganyan diba um i know i know the feeling uh, of that thought because uh, my my previous partner sana okay na siya ngayon at nakapag nakapag-move on na siya uh, doon sa kanyang uh, ano ano uh, karamdaman. Um ano eh Nakita ko talaga. As in, nakita ko <laughs> kung paano ang ginawa niya. So, I saw it in my own my own eyes. Uh, Mahirap hirap pala nung may ganun na kasama eh, no? May, mga suicidal ano, tendencies. Ako? Sakit sa ano? Sakit sa bangs. <laughs> so, mas maganda talaga kung uh, na, -ano natin, na, na, naagapan natin yon as early as uh, possible. Ayun. Kasi, um, uh, wala pong siguro ibang makakatulong doon kundi mismo Tulungan muna natin yung sarili natin bago natin um ano sa isang guni sa iba kung kaya naman if it is bearable and so uh, be it. Uh let's let's do it. Para ano? Hay know? So sana sana makayanan ano. Sana Carson ha I I'm hoping and praying na hindi naman masyado. Wag po kasi uh, uh ngayon po ay yung ngayong September po is uh, Suicide Awareness Month uh, para po sa sa lahat ng mayroong mga pinagdadaanan. Eh, no? So, siyempre, ang ano dyan is uh, to give value more to yourself. Um, continue doing what you love doing most. Like, yung divert your attentions to things that make you more productive. Like, what we do in YouTube. Yan, yung, yung nagpupunta tayo sa mga live stream, nanonood tayo ng mga paborito nating YouTuber like Banat Bay. 'Di ba? <laughs> diba? Oh, 'di ba? Yung mga ganon ng mga content, yung medyo nakaka-inspire. Uh, what I do is uh, you know, I, I I watch inspirational movies, even biblical stories. I I, I do that. Mga sci-fi, 'yun kasi mas na na-occupy yung brain mo para mag-process ng mga you know, mga good things that uh, Are supposed to uh, happen during the, the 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 entire duration of the movie itself. So, maganda, maganda yung meron tayong tinatawag na diversion. Ayan. So, ito, meron tayo ditong mga exercise. No? Meron po akong uh, prepare pre na exercise. Pwede niyo po itong gawin kung gusto nyo um kung hindi naman, okay lang. <laughs> Just uh, uh, do it uh, at your risk. Ayan. Gawin nyo po kung mm, uh, maibigan nyo. Ayan. Ang gawin nyo po is uh, ilista po ninyo yung mga bagay na ginagawa o paulit-ulit yung ginagawa at saka yung mga reasons bakit nyo ginagawa yun. Ano yung mga rason? Ano yung rason? Kasi yung, yung, yung yung mga bagay na ginawa, ginagawa mo nang paulit-ulit, yun po yung um, compulsion ninyo. That is the response to, to, to your obsession, which is the reason why you are doing it. So that is the obsession. So list nyo po yan. And then after which, uh, from the things that you have listed, make a list of things that you have overlooked. Yung na, na, na ano nyo po na, na laktawan na sakripisyo na kompromiso because ah uh, na stuck po kayo doon sa compulsion and obsession yan ano ba yung for example like uh, um ano ba yung na overlook ko so na overlooked ko na yung mga mga schedules ko na supposedly na andun ako di ba kasi what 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 I did is that i was stuck into You know, uh, na nastaka ko ng ganun lang, naghang lang ako, ganyan, Nag-freeze lang. Uh, because I am trying to battle with with that compulsion. Uh, I'm I'm trying to battle with it, with the feelings, no? So you you have to make a list of that and the, the, those things that you have compromised. Yung, for example, yung anak mo hindi mo na hindi mo na napaka <laughs> yung aso nyo, yun na, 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 ano, napatay sa labas, napawiwi sa labas. Yung ganon. So, ano yung mga nasa-sacrifice ninyo na mga, mga dapat nyong gawin? Eto, yung pangatlo po ay after doing yung one at saka yung two, ask how you'd like to see yourself succumbing. Ibig sabihin, nasumuko on manalo doon sa mga experience na yon. Yo, 'di ba maganda? Those are ano um That's when we are you know self examination. Ay po yung aking um, ano yung yung drill ko po na ginagawa yung ganun. Um, minsan uh, I, I do I I do the listing and then madalas kasi kami noon nung training namin sa school. Uh, if we do something na hindi maganda uh the the student director or the prefect of discipline will have to uh, give us a punishment or, or, or an assignment na kailangan namin gawin. Akala nyo kayo lang mga babae gumagawa ng diary? Kami rin, gumawa rin kami niyan. I had been writing my daily journal for the entire year in 1997. Oh, I have been doing that so I I wrote it down I wrote it there, yung ko kung nasa na yung aking diary <laughs> for that man the thought that I don't have anyone, uh, no, okay no one ever understand you cause all you thought is your real alone and you can get through it you may hear a pion. bakit wala kang anyone? Eh, nanjan naman yung mga kaibigan natin sa YouTube sa Facebook di pa? Minsan tinatawagan ko ito si ano, Katsan Ant. Si Ate Katie at saka si Kuya Anthony. Tinatawagan ko 'yan. Ang pwede nga lang eh. Ito si Ate Max M Squad. Eh. <laughs> Tatawagan ko sana. Eh. 'Di ba? You you try to call your friends anyway, you know, make use of uh, all that there is that we have. Uh, yung convergence po na sinasabi, 'di ba? Make use of the internet yung Facebook Messenger. No, oh, gamitin niyo po 'yon para mag Minsan yung ate ko ginagawa naming ano, libangan yung yung pag-uusap kasi nga lockdown po sa Japan ngayon. Sabihin um, sasabihin lang oh, magme-message muna siya. Hoy, radio. Turn on the radio. Pagka radio na sinabi na radio, tatawag na ako niyan. Oh, oh, kumusta diyan? Wang, wang, wang. Ayan na. So, madaming madaming na pag-uusapan and then it gives you it keeps you energized and then after that okay na yung pakiramdam mo kasi naisabi nasabi mo na yung yung gusto mong sabihin yung pakiramdam mong walang magkikinig sa iyo dahil alam mong di sila maniniwala sa sa mga ginagawa mo at sinasabi mo well sometimes you didn't you didn't have to say anything kung ikaw man ay nakikinig. If you are the listener. Ay, Kiarek is Studio, may shout shoutout po sa inyo. Ay, bago yung channel mo. Oo. Oh, ayan, oo. Oh. Minsan, um, hindi mo, kung ikaw naman yung kinakausap ba, oh, if you are the listener, you don't have to react to whatever the person uh, would say to you. Um just just let let him talk. And talk and talk. Me uh, I just listen uh, without any blame. Yan may give love shout out Kuya Rick. <laughs> Ayan, mamaya ibababa ko po yung hangadan para sa ating open forum kung sino po yung gustong uh, mag-share or magbigay uh, ng kanilang uh, karanasan tungkol dyan at uh, how they battle with it and how they cope with it. Bakit naman? Ayan, oh. So Meron na lang akong last dito na, na i, you know. basta yung exercise natin ha. Uh, if you guys do have time, uh, please do the exercise that uh, I have uh, I have flashed on the screen uh, para makompare nyo rin po. Ma-assess nyo yung sarili nyo if how you are faring with what is happening. Uh, malamang hindi nyo po alam na meron pala kayong ganong... Uh, klase ng light lang siguro, maybe light uh, OCD na na-experience nyo. And uh, it, it, doesn't hurt naman siguro to, to sometimes write down your feelings. Yung mga, pag wala kang magkausap, you write it. madalas sinasabi sa amin, pag wala magkausap, isulat mo yung mga nararamdaman after which sunugin mo. You'll feel better. It's just like you're talking with someone else. Unless you, yung iba nagda-diary, yung gano'n yung ginagawa nila. Yung iba nagjo-journal naman. Ano ba yung journal? Yung journal, alam ko, detailed yun eh. Yung diary, yung sinusulat mo lang doon, yung mga good, uh, yung mga good na impressions mo sa, sa isang bagay ng tao. Okay? So, ulitin ko po yung exercise natin is to list down the things that you do multiple times and the reason why you're doing it. Ang pangalawa po, from the things you've listed, make a list of things that you may have overlooked or sacrificed or compromised because you got stuck with your compulsions and obsessions. Yung pangatlo, after doing one and two, ask how you'd like to see yourself succumbing or winning from these experiences. Ayun. Paano mo gustong makita ang sarili mo? After kung gusto mong matalo ka or manalo ka dyan sa battle na yan. Diyan sa uh, disorder na yan Siguro para sa akin ha Ano lang siguro uh, Awareness Pag aware ka sa mga nangyayari sa sarili mo You get to To ask somebody Ano ba itong nararamdaman ko? Ganyan, ganyan You, you get to share it with, with somebody else So I have here uh, Five Generalizations or six ayan five general or six generalizations na gusto ko pong i-share sa inyo because i have also the same um, feeling na nararamdaman as of now. Siyempre ako po ay walang trabaho. Uh, I have that uh, emotion na uh, I'm so hindi ako productive because I don't have income. Diba? I don't have anything in me nag-iisip ako kung bukas, alam mo yun, paano mo magkakalaman yung bulsa ko? Ang tagal pa ng 23, 25, bago ko sa sahod sa YouTube, wala na akong ibang magkakalaman. <laughs> di ba yung something like that? You are anticipating something and yet naiinip tayo sa pag-aantay ng panahon na yan na dumating, di ba? O ba, Carson's Word? o. Meron daw siyang journal. Oh, di ba? Ang ganda noon. Oh. I, I tried doing that. Uh, hello po, Ate Philcan. Hello, hello. Work mode po. Ayun, may galap shout po sa inyo. Yeah. Ah, uh, ah. Uh. Eh, yung mga loners po kagaya mo, um Carson, I know. Eh, parang ganun din ako eh. Naive din ako. I I prefer to stay at home than be with the barkada. I'm a typical homebody guy na gusto kong nandito lang ako sa bahay. Ayoko yung naglalabas kung saan-saan. Even before the pandemic, ganun na talaga ang routine namin. And because of my training in the seminary na bawal lumabas ng seminaryo kung hindi ka magpapaalam doon sa student or sa prefect of discipline or sa rector or sa director ninyo. Ang dami mong pagpapaalaman. Ang palagi pong sinasabi sa amin na is that There is no place that is boring. Hello Mikey TV. Yeah, I'm po before mag sleep. Thank you, thank you naman sa patamsak diyan. Um there is really no place that is boring because you can make things out of what is there. Now to make you more productive para hindi ma, ma preoccupied lang daw yung yung mind mo on try to Like for example, me as a musician Pagka wala ko masyadong iniisip, I'll try to learn new songs. Magsisipra ako ng kanta. Or magsa trip ako ng isang awitin. So titipain ko siya sa keyboard. That's how I do it. Kasi, di ba, uh, that's this one way of, you know, coping up with your loneliness. So, music po palagi yung kasama ko pagka ako ay nalulungkot. Um, yung mga friends ko, iilan po yung iilan lang po yung mga friends ko piling pili lang po yung mga friends ko I have mga four yung friends ko lang nakaka, na nakakausap ko na nakaka, nakakaututang dila ko aside of course from my family my sisters um my my partner in life yung mga aso namin <laughs> na kinakausap ko rin sila na parang tao yung tipong ganun so ganun po yung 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 feeling ko Um, just like you, Carson, I'm also a loner. Loner din po ako. And uh, yan, yung aking way of socialization is through mga yung mga corporate events, yung ganon uh, sa YouTube, sa YouTube world naman. Uh, I appear on YouTube at least twice on my channel, only on Thursdays and on Sundays, uh, together with my band. And after which, nagpapapapapap uh, -up, pop -up visit na lang po ko sa Ah, uh, Di ba ko nung uh, konti ang friends basta totoo. Totoo po 'yun. Oo. Di ba nang sabihin sa akin na oh, napakapihikan namang tao ng Well, we have casual friends. We have casual friends, we have casual encounters, you know. But then um, ayan, pili-pili rin po tayo ng mga pagkakatiwalaan natin yung mga tao. Oh, 'di ba? At Emmy Robinson. Uh, pen and paper is my comfort. Ayan. Ibalik nyo po yan. Ibalik nyo yan. Yung pen and paper, yung pagsusulat po ay uh, isa sa mga paraan ng pagkukop ng mga uh, distressed uh, minds o yung mga masyado nang, uh, na overwhelm na utak. Nakita ko the last time, Carson, I saw you. You were mag magayong mata mo. Meron kang Marami kang ano, marami kang tag dito. Marami kang ay malaki yung eyebag mo. <laughs> Ibig sabihin talaga hindi ka makatulog ng maayos. <laughs> I'm here kois, naka-BG, dikita naririnig BC. <laughs> Ayan, ayos lang po uh, aadikati you no. Know? Uh, meron kasi isang uh, content den on uh, uh, on a Wednesday. Uh, talaga namang uh, gustong-gusto ko rin yung yung content niyan. Yun. Uh, maganda. It's it's very ano um very interesting. Uh, gumagata, gumagana yung pagkapilosopo ko doon. <laughs> Ayan, para sa mga walang masyadong BFF, uh, of course, um, madami ka na mga pwedeng yan, mag-alaga ka ng aso kaya mag-alaga ka ng pusa. Oh, di ba? Sabi nga ng lolo ko. Sabi ng lolo, sabi ng mga matatanda, you know, mas okay pa daw na magdala sila ng sampung kalabaw kaysa magdala sila ng sampung tao. Mas mahirap daw magdala ng sampung tao kaysa sa sampung kalabaw. Sabi ko, totoo nga. <laughs> Ang hirap din pala. <laughs> Ang hirap talaga magdala ng ano ng ng, ng, ng tao eh, you no? Know? Especially me because uh, in in the band, there are members of the band. Uh, we have at least six where I am the leader. I, I, even now, sa Rebels Band, ako po yung band leader namin. So, uh, ang hirap, bigyan mo sila ng assignment, ganun, tapos hindi mo gagawin yung assignment na ibinibigay mo. Um, pagdating doon sa, ay, tutugtugin na natin, ha. Tapos, ay, pasensya kuya, tapos yun nagsipra ka di ba mamabur yung ka lang eh. kung hindi uh, ah, talaga yung pasensya mo ay nako kaya sinasabi ko mas mahirap magdala ng tao or mas madali magdala, magdala ng sampung kalabaw kaysa sa magdala ng sampung tao or kahit tatlo lang <laughs> good to know Carson that you are okay but sometimes there's a, there's a tick and uh, sometimes I felt that attack um oh, yan o ang tick po is uh, uh, ano yan o, hindi hindi yung yung tick na sinasabi ko is yung toret yung gumaganon ka yung nagti-chill ka or palag nawawalan ka ng mga reflexes mo wala kang control sa reflexes mo yun po yung tourette, or yung tick yung tawag doon tick um, totoo ba? yun ba yung tick na sinasabi mo? o yung tick attack? yung tipong nagaano ka yung ganun uh, that's also one of uh, the uh, uh, indicators of OCD uh, uh 'di ba sabi ka kasi sabi kasi kanina na it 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 can either be uh, a uh, an obsession or just only a compulsion uh, yung tics po kasi is, it's it's um a, a compulsion na na but tics on my mind. Ah, not a Tourette. Oh, hindi po Tourette pala. Uh -oh. But, uh, yun, yung pumapasok lang sa isip mo, you know, and, and, and my emotion. Wow! Oh, yun. Oh, alam na this. Let's say it's a ding. Hoy, huwag naman ganun. Masyado. Never ko pag naisip. Masarap kaya mabuhay, Carson, di ba? Mm. Masarap mabuhay. Tsaka, oh, uh, Find your ano na, find your friends na. Apar <laughs> ah, yung B, BFF mo talaga for life, oh, di ba? <laughs> ayan, thank you, thank you so much go Rick Studio, ayan. Thank you so much for uh, making tambay here. Ama uh, mamaya, ibababa ko po yung hagdan at uh, Pag usapan natin, uh, please do share your opinion, um, your ano, your comments sa uh, kung ano yung reactions po ninyo tungkol dito sa ano ng OCD o yung Obsessive Compulsive Disorder. Na hindi natin alam, meron pala tayo nun. O, oh, ito. Ito na, ito na. Uh, let, me share, let me share to you my generalizations on this after I have uh, researched this topic. Now, uh, una, uh, the way to doing this, the way to battling this OCD is To become aggressive, minsan maganda daw yung ano submissive ka lang para there is peace. But sometimes you have to be aggressive, especially when you are fighting for a an enemy that you don't know how how great trouble it can it can bring you. Uh, so, alams Alam mo na, you already know what. what what this disorder uh, can brings you to can lead you to now uh, you have already known ha how to treat it how to treat how the treatment is being done the process of the treatment is very tedious it would take so much of your time and para kang para kang inanunun para kang di ba para kang nerihab <laughs> oh kasi di ba I, kailangan mong i-expose at saka obserbahan yung mga kinikilos mo. So, you have to be confined in a facility or there could be a special sessions for you. So, be aggressive, not submissive. Yun yung aggressive ay laban lang. Hindi yung, yung bibigay ka ha, Carson ha. O, oh, madami namang nagmamahal sa'yo. Tinan mo si Ate Inday Root Channel. Kanina nandun ako sa sa channel niya. I was, I was a guest there kanina. Mm, Mahirap 'yun kasi yung anak niya nandoon sa nandito sa Pinas tapos siya nandoon sa naandun sa ibang bansa. Ang nakita niya kung ano nangyari doon sa anak niya. Kahit ako naawa ko eh, di ba? Kalo no yung nangyari kay ano. So 'yun, yung yung siguro yung bumubuhay na kaya kay Ate yung yung real friends talaga kahit na virtual yang lang yung yung connections natin eh no. Um, pagka talaga namang hiningi mo yung uh, pabor because meron kang pinagdadaanan na ganito hindi po kayo pagdadamutan yan. hindi po kayo pagdadamutan ibibigay po yan sa inyo so wag lang po kayong maya Kaya sinasabi ko Carson na pagpa may time ka na mag LS guest mo naman ako charot <laughs> just good day ah pag mag ano ka mag uh, mag live ka sometime ah please uh, do oo oh, oo oh, oh. 'di ba? Oh, be aggressive and not submissive. Okay. Next, uh, pangalawang realization ko po dito sa aking na-research, aking nalaman is yung ma-compare at ma-assess ko yung sarili ko. Yung noon nawala ako, wala pa akong ganoong karamdaman at ngayon na nafi-feel ko ang mga bagay-bagay na ito. Sabi nga sa philosophy, You know, an unexamined life is not worth living. Pagka hindi mo daw ini-examine yung buhay mo, ay hindi ka karapat dapat daw. Kasi ano pa ang purpose mo, di ba? Hindi mo alam kung ano yung mission mo. How, how you are going to go through with your mission uh, without having to examine what, what wrong or what correct good things have you far been doing. Ayan. Ito yung maganda. Oh, I had my spiritual advisor. Yay, maganda 'yon. Yes, I I also do I also do that trying to seek for ano spiritual advice from um our friends from from those that uh, are we work with. Yon, yung mga manang, yung mga mother butler sa simbahan, sa simbahan, yung pare, yung nagko-confess ka. And then, meron din kaming program na tinatawag na dyad. Alam mo yon Dyad. Yung uh, angel at saka yung Tobias. Yung pag-uusap lang. uusap lang Minsan, meron kaming open forum, holy hour, something like that. Uh, after a meditation, we have open forum. Sasabihin mo yung lahat ng mga samanang loob mo sa mga kaibigan mo. And after that, you say peace. Oh, ang ganda ng pakiramdam. So, we were able to maintain our normal equanimity during time, even if Uh, we have to be away from our our family our loved ones uh, because of you know hindi kami basta-basta mga ka-uwi, mga na, ka sa gusto lang namin oh, yung ganun so maganda yung meron tayong ano um, mga spiritual advisor yan yung spiritual advisor na yan ha huh? maganda po yan ah uh, kahit, kahit sino po, kahit sino, pwede niyong gawing spiritual advisor. Oh, pwede, pwede yun. Up, to, up till now, I'm battling. Oh, ba diba? <coughs> Pareho tayo ng naramdaman eh. Ako meron akong ano ha. Pero yung, yung ano ko, yung obsessions ko, it's, it, it's more because maybe of me being a Scorpio. ba diba? Um, Siguro orientation, sexual orientation ko. Ayun nung binabattle ko rin ngayon. Ayun, di ba? So lahat naman ng mga kalalakihan ay may issue tungkol sa kanilang mga sexual orientations. Marami na saying, uy. Kung biding ako, sinabi ko na yan noon pa. I'm very I'm very ano, oh, uh, I'm very oh, uh, uh, open as, as regards my sexual orientations. But then alam mo meyon, meron tayong mga kami mga kalalakihan eh, meron tayong mga tinatawag na mga uh, uh, alone moments wherein uh, doon pumapasok yung mga yung mga nocturnal na uh, thoughts, yung mga <laughs> kaisipan, yung mga ganon. Yun po uh, binabattle po ng mga ano yan, ng mga kalalakihan. Kahit siguro yung mga kababaihan meron din silang ganon. Ano? Uh, hopefully uh, we, we can also address that one, ayan. Oh, okay. So, yun, trying to compare and assess ourselves uh, after and before. Uh, palagi sinasabi ni Manong B, yung compare yung noon at saka yung ngayon. Oh ano na bang nangyayari sa akin? Meron na bang pagbabago? Meron na bang improvement? Kung wala, eh, eh balik tayo sa zero. Ako, hirap yun. O, oh, next. After mag ko ng uh, sarili ko noong noon at sa kayo ngayon, ay syempre, eto, pagka merong nararamdaman, huwag po tayong mahihiyang magtanong. Hindi pa ako nahihiyang magtanong. Basta yung pagtatanungan ko po ay tamang tao na makakasagot doon sa aking katanungan. So ayos lang po na magtanong. Pero <clears throat> syempre, isa sa alang-alang din po kung Uh, kanino tayo nagtatanong kasi malamang minsan mamimislead mamimislead kayo kung uh, san saan kayo nagtanong <laughs> may Mer meron din eh, nagbibigay ng direksyon mali naman yung direksyon na binig binigay ah uh, di ba Ah <laughs> uh, di ba so bibigtamihin, bibigtamihin ka pa kasi nagtanong ka sa kanya oh uh, di ba uh, so ah uh, syempre Uh, pagta, pagka buhay na po ang pinag-uusapan ay eh, ilapit po yan sa mga uh, taong may otoridad o may talagang kaalaman tungkol doon sa uh, nararamdaman ninyo expert na ano opinion or di ba okay ang OCD po ay malalabanan kaya kaya nga lang huwag natin itong isa sa walang bahala ibig sabihin pagka medyo ano na siya, recurring na talaga yung mga symptoms niya, of course, eh gumalaw, galaw galaw na po tayo, ano? Ano ho? galaw galaw na po natin. <laughs> Baka tayo may stroke dyan. O, oh, igalaw galaw na. Okay, di ba? Actually, mahirap mag aral or study while mm. Okay, this thoughts in your system, di ba? mahirap mag-aral o oh, eh. multitasking yung utak mo pagka ganun ang dami mong iniisip at the same time gusto mo mag-concentrate sa isang bagay alright diba alright so uh, next that uh, I would like to uh, share with you as a generalization ah wait lang ito um, pang lima na tayo eh no tapos na tayo sa pang-apat. Hoy. Panglima na. So, maibaling po ang attention sa mga mga gandang bagay o mga gawain. Uh, mas magkakaroon tayo ng self-fulfillment at confidence. Ayun yung sinasabi ko. Um, boosting our self-ego. Yung ating uh, confidence. Uh, ano ba naman yung diba, mag, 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 ano tayo ng bagong sports mag-aral tayo ng bagong sports. <laughs> mag-aral ka mag uh, ano mag uh, suot ng ng roller di ba? <laughs> o, or mag-aral kang magbasa ng sulvejo, ng nota. O, ganun. <laughs> uh, mayroon Meron ganun. Okay, di ba? Okay, yung uh, next naman natin sa number five ay ito namang uh, number six. Siyempre, di ba, tapos na natin ibaling yung ating attention sa mga magandang bagay. Um, kasi pagka pa paulit-ulit yung mga ano natin, yung, yung gano'n, nakakababa po ng moral yun, nakakababa po ng, ng confidence pagka nalalaman mo na may feedback sa'yo na, na gano'n, yung, yung gano'n nangyayari sa'yo uh, huwag na lang nalang pansinin gawa na lang kayo ng ano ng uh, something that will make you productive ito lang ha masasabi ko ah, I just uh, would like to share this you know guys mm. <laughs> uh, this is somehow uh, you know a very personal question but I'd like to answer it mm. Kuya, did you feel like what you felt nung pumasok ka ng seminary? Kuya, oh. ah, eh, actually nung pumasok ako ng seminaryo, it's, it's, well, kasi because wala na akong choice. Alam mo yon, Wala akong choice because wala akong pampaaral sa sarili ko during that time napasok po ako ng seminaryo because I was an academic scholar. Ibig sabihin, wala kang singkong duling na babayaran. Academic scholar po. So, doon po ako, kaya po, I took that opportunity. Na kahit hindi ko naman gusto yung course na pag-aaralan ko eh, ba, blessing to. Di ba diba? Ang daming nangangarap mag-aaral. Pero hindi nakapag aral kasi nga, di ba diba? hirap na hirap sa buhay bis na yung... Uh, kasi, wala pa yung ano, free education for all. Ngayon, wala ka na problema kung magka-college ka kasi libre ng ang edukasyon sa Pilipinas. Hanggang college. Libre. Ayan. Uh, kudos to the Duterte government. Ngayon lang nangyari yan, iba? Ayan. Thank you, Mr. President. Did you think of give up? oh uh, Amiyon, um, pagka nung nalaman ko kasi na hindi ako para talaga doon, eh, siyempre, we have to, ano, divert. Uh, make plan B. Yan, work. Pero, yung regret ko, nandun pa rin. Kasi, all the while, I was thinking na, eh, magiging masaya ako kasi magis, mas magiging malaya ako sa labas ng uh, four corners of the seminary. But, uh, you know, many things come into my life. Y yung, alam mo 'yon, 'di ba? Medyo naging ano tayo, naging vagabond tayo, palipat-lipat ng ano, naka-experience ka ng tumira dito, tumira doon kasi dahil wala nag apply ako ng mga trabaho pero walang tumatanggap sa akin. Alam mo 'yon? Ang hirap. I graduated with flying colors and yet yung resume ko walang walang gustong maniwala. Sabi ko, ah, Tiba Ang dami kong pinag-applyan na trabaho, Diyos ko, day, kung saan-saan ako sumuot. Kasi wala akong mapag, walang tumatanggap na sabi ko, ang hirap pala na yung napagtapusan mo palang kurso ay prep course lang. Yung preparatory lang ba? Kasi yung philosophy po ay preparatory course lang yan para sa pangalawang kurso na kukulin mo sana. It's either you become a lawyer or you become a theologian. Yun po ang yung preparation ng ng philosophy. Pwede ka rin maging ano, teacher. Yun nga lang, kukuha ka ng additional na mga units para ma-qualify ka for a ano for that uh, did you experience that spiritual battle? Naku, madami yan dun, baby. Yung spiritual battle na sinasabi mo kahit nasa loob kami ng seminaryo, ang daming temptation doon, baby. Diyos ko, day, kung temptation lang ang pag-uusapan, ang dami. Yung spiritual battle po doon, yung homesickness. Alam mo yung mahuhomesick ka. Alam mo yung na-deprive ka ng iyong mga um, dapat na ma-experience as a as a teenager. Bakit? Hindi ka pwede mag-boyfriend girlfriend dun eh. Di ba? You can even you can't even write a letter to your friend. Hindi kayo pwede magkaroon ng pinpal, tawagan, walang cellphone. Hindi pwedeng text-text noon. Bawal 'yun. O di ba? You Solitary life nga 'yun eh. Di ba? So, that is more than a spiritual battle. Talagang that is battle of the will. Oh, battle of the will po 'yun. Pero kaya naman, kaya naman yung experience, no? So, carry carry, carry lang. Okay. So, uh, yung uh, next naman na natin po ay yung panglast na yung yung ating prayers. Yan, di ba? Ayan. O palaging sinasabi, yan. prayers is the most uh, powerful tool you know in order for Madami dyan, mga prayer for the sickness, prayer for recovery, prayer for uh, healing. Ano yun? Ang dami. Ang dami mong pwedeng ipagdasal. And uh, minsan kasi ang sakit ng tao is, is not more physical. Ang physical na sakit ng tao is just a manifestation of what your spiritual Uh, self is undergoing at the moment, di ba? Mm -mm. True. So ang sakit na physical is uh, just a, uh, you know, sometimes in, an indirect offshoot of what your spiritual self is experiencing. Madalas po di ba yung sakit sa puso, di hindi ka naman may sakit sa puso noong bata ka. Pero pag pagtanda mo na nung nagkaedad ka na, doon ka na nagkaroon noon. Wala ka naman bisyo, hindi ka naman umiinom, pero bakit ka nagkaroon ng sakit sa puso? 'Yan ang tanong. Bakit? Diba? Hmm. Minsan it's because of of your because of our weak, you know, spiritual life. So, yung training for prayer. Every time na mayroon kang problema. Me, uh, hindi po ako taong simbahan sa ngayon. Hindi po ako mahilig magdasal. Hindi po ako pala simba. Hindi po ako pala kumpisal sa pare. Hmm, di ba? I've been doing that for so many years. For the rest of... <laughs> oh, di ba? Kuya, saan kana na? May kape pa? <laughs> Meron pa. Hoy, asa na yung kape ko? If your spiritual uh, life is weak, it comes or thought to your physical. Of course naman. Opo, oh, oh, kasi yung alam mo yon, yung kaya nga po nag-uusap tayo, kaya nga po ito yung kuno kun content ko. Na um, sinasabi kasi palagi sa amin noon, um Mensana incorpore sano. oh, ba? Diba? A healthy mind in a healthy body. Pag healthy yung mind mo, in-healthy din yung body mo. So, what is in there in your mind? It is the spiritual spear na nandun sa, sa isip mo. Minsan, kaya tayo nagkakaroon ng mga sakit-sakit niyan because of uh, our mind yung nag nagbibigay ng sakit niyan. Adolfo Moneta. Hello po, Ati Moneta. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan, o. Napag-uusapan lang po namin yung uh, tungkol dun sa yan, OCD. Ayan, yung OCD natin. Ayan, lahat halos meron yan. Meron tayong mga times na meron tayong ganyan na na-experience. It's just that uh, we really don't mind it. Pero pagka recurring na po siya at medyo severe na po yung mga symptoms na uh, Nangyayari ay eh, kagaya ng sinabi ko kanina. I-replay nyo na lang po 'yung ating stream. Um Kailangan na siguro ninyo na mag mag-seek mag ng uh, ano ng attention or medical attention. No? Oh, 'yung sinabi natin kanina doon na mga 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 bagay, no, na pwede o nangyayari sa inyo na. yan, those are the warning signs, no? Kanina, 'yung warning signs natin na um, you know, na diniscuss. So, yo ito ito prayer. O, oh, ipagdasa lang kagalingan. That is the best. So, uh, meron kasi mga bagay na minsan kailangan mo talagang i-affirm eh. Kailangan mong i-affirm. Kahit alam na ng Diyos na kailangan mo yun, i-affirm mo pa rin. Sabihin mo pa rin sa Kanya. Kasi minsan, sabi ni Chingkitan, the reason why our prayers are not answered is because we are not very particular with what we are praying for. O gusto mong magdasal ka nang uh, gumaling ka eh. Pero hindi mo pinagdasal ko ano yung sakit mo. Na gusto kang gumaling, diba? so, eh, di ba? So hindi ka gagaling. So your answer will not be prayer because you were not specific about it. So Ayun, tagal-tagal ko nang pinagdara sa Lord, sana gumaling na ako sa sakit ko. E ano bang sakit mo? Hindi mo naman sinabi. Di ba? Ito <laughs> si Ate Jennifer. <laughs> meron siyang ano eh, meron siyang sinabi. Ito. Ayan. OCD, araw-araw kong dala yan. ayan, anong, anong, anong CD yan? Anong CD? Yung ano? <laughs> Ate Jennifer, araw-araw na dala ko yan. Kaya ang gusto ko puro abnormal na kausap na lang gusto. Iyon po. That's one way of ano, you know, coping up with um uh, your what whatever it is that you are experiencing. Minsan mas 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 maganda pang makipag-usap sa mga abnormal eh no? kaysa normal eh, no? Bakit? Oh, di ba? Naiintindihan mo kung naiintindihan, naiintindihan mo kung ano yung feeling ng mag-abnormal. Ang hirap pala magpaka-abnormal kung normal ka naman. <laughs> di ba ganon 'yon? Oo, oh, mahirap mahirap talaga. <laughs> mahirap tama, di ba? Oh. Alam mo yung mga ano, yung mga yung mga workers diyan sa diyan sa ano natin, sa mga facilities, yung mga nagaalaga ng mga psychotic may mga psychosis di ba di ba oh kung kailangan ilangan nilang magpakabaliw para makarelate sa kanila yung mga baliw gagawin nila yun kahit normal sila and that's what they do <laughs> di ba they do that because um, in order for one to understand one you have to be one oh di ba Oh, para maintindihan mo yung isang tao na nakakaranas ng ganun, kailangan ganun ka rin. Oh, kaya Eh tama 'yung sinasabi mo, 'di ba? Oh, abnormal palagi yung <laughs> gusto mong makausap. Kasi nga, 'di ba? Oh, abnormal lang nga 'yung nangyayari sa iyo eh. Ayan. So, prayers pa rin po is the best tool, the best uh, weapon In order for us to easily recover from whatever it is, anxiety or, or, or uh, this, this kind of disorder that we are experiencing. Isa, ayan, isa pang abnormal, <laughs> <laughs> si, si we okay, okay lang Minsan, we can be ano, crazy sometimes, you know. Let's play with let's play with fools. Let, let's let's be a fool sometimes. it's it's good kasi kung alam mo namang normal ka and you play a fool ayan Vince and Vance si mega love shout out to you oh my god quite a long time Kuya Vince ano salot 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 <laughs> so ganun po yung uh, sinasabi no prayers is always the best and of course uh, you also have to choose your friends yung tipong friends na alam mong uh, you can be whatever you want. Yan sa utas community. Alam mo yung community ng utas. That's the reason why tagal ako dyan eh. May mga abnormal yung nandyan eh. <laughs> abnormal din kami Abnormal din ako eh. Pagka ganun na yung usapan, di ba? Ay, nakakaintindihan tayo, di ba? hindi mo kailangang i-pressure yung isa't isa. Hindi mo kailangang, di ba? Wala kang obligasyon na gano'n. It's just that, um, You know, going beyond what is the norm, going beyond what is normal, going beyond what is expected of you is, you know, it gives you more leeway, it gives you more freedom to be more responsible being a member of that community. Kasi sa totoo lang po, ang batas naman o ang rules or guidelines is not for the good people. You no. Know, Di ba? It is it's not for the good the good ones. It is for those delinquents. It's for the delinquent. Because good people do not need laws. Di ba? Kaya yung, yung, yung community po ng utas ay walang mga rules and regulations dyan. Because the, the, the so-called um, pre, pre, preconceived na ano na yung bias natin na pagka-membro ka na ng utas, mabait ka. You're a good guy. You have a good heart. So, bakit kailangan mo pa ng rules kung mabait ka naman? Hmm. bakit kailangan mo pa ng, ng, batas kung mabait, mabait ka naman? Bakit kailangan pa ng guidelines kung mabait ka naman? O, oh, di ba? So, no need. <laughs> Rule is yourself. <laughs> o, oh, ba? Diba? So, ganun lang. Kaya po, wala pong, uh, wala pong, masyadong ano, na bibigay na obligation dyan sa, sa community because that is what is, what is expected of you. treat others as you would have want others to treat yourself to treat you to treat you the way you want them mm. so dan lang so kung support sa support you don't have to beg for for the support of them when hindi hindi naman sila nagbeg din sa there is a natural obligation there so same is true with the effects of prayer that the natural um the natural obligation Of, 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 God to heal His creation or to heal His people it's because that's His promise. Di ba? That is the promise He, he promised to. Uh, sabi nga niya, oh, sabi ni Jesus Christ, sabi niya, okay. Take my yoke. Kung kayo po ay nabibigatan. Take my yoke. It's light. It's easy. And the burden is light. Di ba? Oh. O bakit mo uh, anuhin yung sarili mo na mag ano nang ibigay mo sa kanya yung ano mo, yung lahat ng fears mo, lahat ng mga ano. That's what I do. Wala akong pera. Lord, wala na akong pera. O wala na akong ano. Wala na akong pambili ng ano, bukas. Ng Lord. <laughs> Dumarating naman. <laughs> o. O ba diba? Ibig sabihin, you know, God is very, ano, very gracious and uh, very, ah uh, yan. Pagbigay po ang Diyos. Basta po, maluwag nyo pong hinihingi at may pagpapasalamat. Ayan. Uh Pasalamat po kayo muna bago kayo humingi. Assume that when you pray, the things that you are asking for is already given to you. O, oh, di ba? Yun ang assurance. Yun ang, yung, yun ang ginagawa ko. Kumbaga, iniisip ko kagad na pag ito pinag-pray ko, kiniklaim ko na yon. Bago pa man yun ibigay sa akin, kliniklaim ko na. So, ibig sabihin, whether or not it happens, well, I know there is a reason for that why it would not ha why it not happen. Probably because God would want na eh hindi yan maganda sa iyo. Wag yan. Oh. So you would know. Bakit hindi binigay sa iyo? Kasi hindi yan maganda sa iyo. Wag yan, wag yan, wag yan. Maano ka dyan. Hmm. So, I don't blame God. Before, I was asking, sabi ko, hey, why, why would not I pray for a beautiful partner? Someone na hindi abusive. Di ba? Someone na hindi magiging pabigat sa akin yung chill chill lang na hindi ako hindi niya ako pakikitaan ng mga ganun tendencies yung ganun lang nasaya yun and he did 10 years na kami ngayon magkasama o oh, di ba na hindi kami nag-aaway na hindi kami nagsisigawan magkaroon magkar magkar kami ng tampuhan ganyan pero cold war lang hindi kami nagkikibuan lang alam mo yun yung dati yung mga mga PIPI niya naglalabasan. <laughs> nakakadimin alam mo 'yun, nakakababa ng uh, respeto sa sarili. Oh, respeto rin sa partner mo. Mumurahin ka ng ganun, ipipipi -PI ka, o sa tawagin kang monyo, mga ganun. Eh nako, nakakababa po ng moral 'yun. Kahit sino naman, di ba? So okay lang siguro kung bukang bibig lang 'yan, Ay. Yan, di ba? Ate So, uh, yan po ang ating uh, last yung, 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 prayers sa, sa ating generalizations, you know. And uh, these things too shall pass. Diba? Pagsubok lang, problema lang yan. Itong mga sinasabing mga depression-depression na yan, itong mga you know, obsessive-compulsive na disorders, these are just, you know, Most of these are a product of, of, our ano, a product of our imaginations. Most of them are a product of, of our unsatisfied wants, and, uh, and uh, securities. Na gusto natin magkaroon. These are just products. Uh, kaya nagkakaroon ng ganun. Eh kung wala naman sa history ng family o yung sa genetics, wala naman ganun. So malamang uh, is, uh, by, one of the byproducts as well of, the, of it is is, is yung uh, the effect of uh, medication, di ba? Yung effects ng medication. After mong um, ng mga coke, coke na yan, yung mga methamphetamine na yan, oh di ba? Anong effect noon? The prolonged taking a bit will will have to be ano disastrous hmm yun na may magkakaroon ng mga hallucinations di ba kuya Vince <laughs> okay guys uh, for, uh, ibibigay ko po yung ating uh, hagdanan dito sa ilalagay ko po sa ano sa sa, sa pin ipipin ko po sa taas and then ayan para sa mga reactions po ninyo ayan doon natin pag-usapan yan eto na ha Para po sa mga gustong uh, makibak makipagbalitkakan ayan dito po tayo ayan okay so yung atin pong pinag-uusapan kanina is about uh, uh obsessive compulsive disorder yon oh yung mga gusto pong mag share ng kanilang opinion you are always welcome ayan sige pwede po mag -ano muna? mag mag CR break lang ako Wait lang ha guys Okay So yung mga gusto pong uh, Umakyat dyan Nandyan na po yung ating Hagdan sa taas Wait lang ha Right. So, I'm back. Ayan para sa mga gusto pong uh, makikisawsaw at uh, magpagdiyalogo. <laughs> Ayan, andiyan po yung ating hagdan na uh, para sa mga gusto mag-share po ng uh, kanilang mga ano, mga <clears throat> uh, opinion. Ayan, kuro-kuro at uh, ito na po, palitan na po tayo ng kuro-kuro. eh no Okay. Ito po ay ang kapihan once again, kapihan ni Ka Roger. Ayun, ay ayan oh. oh. para po sa inyong lahat. Uh, pwede na natin pong pag-usapan. Ano yung mga inyong mga ah, uh, iniisip tungkol dun sa OCD? Ano, ano yung may i-relate -re nyo pong mga experiences na naranasan ninyo po while you are uh, you have been watching kanina. oh, ayan. So, ayan. Magbibigay po muna ako ng isang awitin. Baka pwede naman. O, ibibigyan ko po kayo ng... Uh, haranain ko muna. <laughs> haranain ko muna kayo. Ayan. O, para po sa lahat. Yung nandyan sa... Sa baba. Ayan. Thank you so much, Visa and Ati Jennifer, Phil journey. And yung ating kaninang... Kaibigan uh, na si Carson's World. At, syempre, si, si, ayan, yung Katsan Ants. Um, we also had kanina, um, Ati Max M Squad. Ayan, gustong-gusto na yung mga ganyang mga pinag-uusapan, eh, no? Ayan, JD's Eats, Master ATV, TV, and, syempre, si Mrs. Wang's World po. Ayan. Uh, <laughs> yeah, maraming salamat po sa inyong lahat. And uh, syempre sana magtuloy-tuloy pa ituloy-tuloy pa natin po itong uh, ating uh, pinag-usapan. search for tenderness isn't hard to find you can have the love you need to leave but if you look for truthfulness you might as well be blind it always seems to be so hard to give

Say December dies if I wear my heart out on my sleeve. But I don't want some pretty face and tell me pretty lies. All I want is someone to believe. What I need from you. I can find a lover, I can find a friend, I can have security until the bitter end. Anyone can comfort me with promises. Oh, oh, oh. When I'm deep inside of me Don't be too concerned I won't ask for nothing where I'm gone When I want sincerity tell me where can I turn cause you're that I depend upon po. Thank you, thank you. <laughs> ano na? Ano to? Ano tong ano tong nababasa ko? Ano yan? Ano yan? Uh, is you ah. Ayan, share mo yan ko, no? At, at Jennifer, huwag mong suluhin. Habi <laughs> ni ating ka Caroline Marcelo yan. Maraming salamat po, ating Caroline. Eh, nandyan pa po lo kayo. Ayan. ayan ako po. Ah, pa lang. ang mami kong dukhang hampas. Hampas lo pang timang. <laughs> Ulang. <laughs> Ay nako. Oh, i-share niyo po kung ano yung ano ninyo, ano yung uh, na nararamdaman ninyo. Ayan, tungkol diyan eh, no? Maganda naman yun. Kahit ano, um kami nating usapang abnormal. Ayaw mo naman ng normal na usapan eh. Gusto na nang ganong usapin eh, ano? Eh, <laughs> gusto niya gadan Ang <laughs> gusto ng na usapan ni ano Ate Jennifer medyo abnormal <laughs> Medyo abnormal na usapan ah Ayan Ate Jennifer O Ate Karen ba gusto niyo naman na uh, umakyat dito sa taas ha? Ito lang po yung time na kung saan na uh, um uh, I get to uh, connect with you guys uh, through this na hindi tayo masyadong ano, hindi tayo masyadong maloko eh. Medyo seryoso naman ang konti, di ba? Paminsan-minsan naman eh. Seryosohin naman natin ang buhay. ah <laughs> oh, hindi naman po lahat ng ano. Oh, ano. uh, pwede naman tayong good vibes kahit ganito. Ganito yung uh, setup. set up eh. No? Ayan. Asan ah, na ba si Pulano? Saan ba si Pulano dito? Kanina nandito yun eh. Biglang nawala. But anyhow guys, uh, maraming salamat no, sa pagkitambay. Ano, ganyan lang kami mag-usap ni Jennifer. Ayan, ulaga. Ano 'yung ulaga? Ano 'yung ulaga, uh, at si Caroline, hindi ko maintindihan 'yung ulaga. Paki-explain nga. <laughs> Paki-ano, paki-translate naman 'yung ulaga, hindi ko masyadong ano. Ah. Uh -oh. <laughs> Ayan ah, kuya David. Kuya David, kung uh, may time kayo, uh, akitan mo ko dito at uh, tayo ay mag-ulagaan. <laughs> ah, nasa work ako. Pag kami ni Jennifer pero dyan, mag Ay, nako. Gusto ko nga yung ganun eh. Gug yung magulo, Ate Caroline. Ano ba? Ang tagal-tagal niya na pong sumusubaybay sa programa natin pero ni hindi pa kita nakaniig dito sa taas. Charot! <laughs> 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 Oo, oh, hindi pa kita nakasama sa sa taas. At saka si Ate Jennifer, ah. Oh, Oo, hindi ko pa siya nakasama sa taas. At saka pag nag-ILS naman 'to, palaging silent. Ano ba 'yan? <laughs> Ate Jennifer, ah. Oh, Oo, mag ka naman ng tipong ano lang. Ah, light lang. Oo, di ba? Yung pag-usapan natin 'yan. <laughs> Magigipag <laughs> Uy, nako. Uh, Ayun, maraming salamat Tati Jennifer, I you know. Ayan, uh, sometimes you know, kailangan lang natin ng ano, i-appreciate, i-appraise yung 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 tao ba, you no? Know? Kasi that's all what what we need. Kailangan i-appreciate yung tao. Kasi pagka hindi nabibigyan ng value alam mo yon hindi ka na, feeling mo na hindi ka nabibigyan talaga ng uh, tamang value tamang valor eh na, na didimin karin rin sa sarili mo eh alam mo yon feeling mo, wala pala akong kwentang tao walang nagmamal sa akin ganun you know? walang gustong kumausap sa akin walang din ngayon pinapakyat na ito ayaw mo makyat nako hmm. mamay OCD ka rin natin Jennifer ha <laughs> May OCD na nga, tapos mag-uusap pa tayo ng seryoso. Wala na. Bayo-bayo na yan pagka ganun. Hindi. oh di ba? Hindi naman kailangan maging seryoso pag nag-uusap. Minsan, kailangan mo rin tawanan yung mga ganyang experience mo. Yung mga ganyan. Di ba? Take it lightly. Be positive. oh di ba? Be aggressive but not uh, submissive. oh so... Taking it positively or taking it aggressively. You know? O, ano, di ba? kita mo na, you are a fighter. O, di ba? Eh, pagkatan yan na. O. o, yung sinasabi mo. May OCD na nga tapos, mag-uusap pa tayo ng seryoso? Wala na. Bayo-bayo na pagka ganun. O, eh, de depende lang naman sa seryosong pag-uusapan. Kailangan naman. Di ba? O, depende sa seryosong pag-uusapan. Ano ba yan? Hi. atikati, Kati. Ayan, oh, mega love shout out to you. I hope you are Oh, yung yung ano kasi nung nung Wednesday ano, eh, si sino ba yung guest ninyo na gusto ko yung philosophy eh, nung nung guest mo na yun. Eh. Ano san kaya kung kuha ng ano to? Philosophy eh, yung ta taong. <laughs> Ito kasi, ano guys ah, on a note, on a side note ah, Aiwasan uh, iwasan muna natin yung yung topic natin. Lilihis ko muna po ng konti, no. Baka kasi nagtataka kayo bakit tayo nagko-content ng ganito. Ba't may nagpinag-uusapan tayo mga about mental awareness eh yung content po ni Roger Ken ay hindi hindi po ganon Ang content po ni Roger Ken is uh, more on music and entertainment. O, di ba? Bakit po ganon So, in what authority, ano po yung credibility po ng channel na ito ng host ninyo? para pag-usapan po yung mga ganitong bagay. Uh, medical expert ba tayo? Uh, tayo ba ay professor sa ano? Psychology, Ganon? Oh, uh, ano masasabi niyo doon? Uh, kasi may nag-comment last time eh. Medyo uh, kasi wala daw sa atin yung knowledge, wala sa atin yung yung expertise uh, para pag-usapan yung mga ganitong bagay. Is there really a need, guys? Ang tanong ko is there a need for us to be one in order to talk about these things? Yun ang tanong. Hmm. Ah. Kailangan mo bang maging medical expert para mapag-usapan yung mga ganitong klasing ano? Uh, Ganong ganitong klasing topic? Wala akong narinig. Totoo. <laughs> di, di I mean uh, para para lang para fair ba para para fair po sa lahat you know uh, mm, uh, sometimes uh, you need to be ano uh, also to be considerate whatever it is you know uh, hindi po tayo binabayaran uh, in order to make this campaign this is our own uh, volition this is uh, in our own volition tayo po ay uh, nagmamalasakit lang naman no sa ating mga kapamilya kaibigan na mayroon ding uh, the same na napagdadaanan no so it doesn't mean that you know a lawyer when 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 he talks about legal matters eh, he is correct legally 'di ba o bakit may mga kasong natatalo O bakit kailangang i-appeal yung kaso? Eh, lawyer naman yung nag... Diba? Nag, nag, ano nun? Ang, ang gumawa. He made his legal opinion. Mm. Diba? O bakit kailangan mo pa ng second o third opinion kung pinuntahan mo ay expert na? Yan ang tanong. O pumunta ka sa isang doktor, for example, mayroon kang uh, cancer. O ang sabi ng espesyalista, ang sabi ng espesyalista na doktor na yon, kailangan mo nang magpa-chemotherapy. kasi malala na, terminal na yung sakit mo. Pero hindi ka kumbinsido dun sa sinabi niya. ano anong ginawa mo? Pumunta ka sa ibang doktor at nagtanong po kayo ng second opinion o third opinion. Hmm. Saan po nang galing yung mga doktor? where did they have that where did they gain that one Basta yung sa akin. teachers can make thousands of doctors but doctors cannot make thousands of teachers correct me if i'm wrong hmm Hindi <laughs> naman mga experience Mga dapat nagtatapi Mga ganito Experience lang sa buhay Yan Magbibigay sa'yo ng wisdom Para makabigay ng awareness sa iba That's Correct Diba? Yun nga po Ang pinagsasabi natin we, we We do not only rely On what we read What we research But we are experiencing These things That's why we're sharing this And this is the Awareness that I'm talking about Because How can I talk about these things when I haven't experienced about this? What authority can I give you? What input can I give you? I indeed experience these things. I've been there, so that's why, you know, Carson's word uh has been sharing kanina pa. Yeah, no, sabi natin the experience is the best teacher, ikaw Hmm. Eh sabi nga, walang pakialaman ng items. Items ko to ah. Huwag mong ng items. <laughs> <laughs> Di diba? Ganon. Di ba? Oo. Kasi this is my experience. My experience may, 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 not be the same as your experience. It may not have transpired the same with what you have experienced. It is just that, you know guys, um, ah, uh, ba? Diba? Oh. Um, tingnan mo po yung yung teacher. Kung pumunta ka po sa public school, makikita niyo po yung mga teachers doon. Yung nagtuturo ng music ay hindi music major. Yung nagtuturo ng English ay Pilipino ang major. O oh, anong anong authority yung may bigay ng teacher hindi naman yun ang major niya. Hindi naman siya Filipino major pero tinuturo niya English. po nagtuturo siya ng history <laughs> Di ba? you know this is a world of misfits I'd, I'd like to say sorry you know? sorry kung medyo, uh, medyo I have to be aggressive on, on, that, on that point mm. uh, this is a democratic country and we are, we are free to whatever belief that uh, we wanted to uh, we wanted to say uh, it's just that Sabi ko nga doon sa LS ni Cats and Ants noong Wednesday, we can be, we can disagree without being disagreeable naman siguro. You eh, know? Mm -mm. We can disagree without being disagreeable. It's up to you if you don't believe. Because, ayun naman yung nandun. Naka, naka, Nakalathala na po yun. Ang baga, this is not actually an expert opinion. It's just that, We are touching about this topic is because we care that's why we share the awareness because we have experienced the same and you know people who can relate to this uh, what we are talking is also having the same experience as mine and their experience may, might be the same experience as mine diba? so hindi naman mga expert ang dapat ng ganito eh diba so i hope i i thank you I, I thank you all. I, I thank you guys, you know, for being there and uh, supporting this program and awareness. I might as well kung meron tayong mga kaibigan na kailangan nila ng, <clears throat> ng ganito. Kung maga, we're just leading them to what they can do uh, and maybe have a, have have them ano lead to some places where uh, they can find answers to their questions. Yung teacher ko nga sa math nung high school, pag nasa klase kami, topic niya about agriculture. Oh. <laughs> ah, ba diba, Ate Jennifer no? Nakakatuwa lang eh, no? di ba? Oo, ganoon talaga. We are in a world of misfits. Now, just imagine. Um mas nagilala po tayo sa sa music world. Mas kilala tayo sa sa pagtugtog, pag-awit mga, mga awit po tayo ganyan. Pero it's not my world of expertise pagdating sa profession where I am licensed. It is not mine. It's not my field of expertise. And I'm into philosophy and social sciences. Um I am a keen observer and I observe people. I observe how Uh, people are also behaving in YouTube and uh, the, the, virtual community. Mm, I'm I'm jotting down my observations as well. And siyempre, makita makikita mo lang din talaga sa mga kamay mo, no? Sometimes o oh, kahit saan, naglipa na rin yung mga ganyan eh, no? Ay, yung mga budol si mga ganyan. Ibubudol ka lang, di ba? Yung tipong ganun. Gagamitin ka lang din sa mga live streams nila, yung gano'n. Yung, um, wala rang. di Diba? Pero dito nakita ko rin yung true friends talaga na nag stay Pero gusto ko yung topic ni ano, Katsanans ng Wednesday. Natuwa ako doon. Malaman. <laughs> yung mga simple na mga tanong, pero it leads to more complicated questions. And that is how philosophy has developed. Yung tipong, saan nga ba ako nang galing? E, simple lang na tanong yan. Pero kung you'll have to dig, deep, deep, dig deeper, ang dami mong kailangang ano eh. Ang dami mong kailangang pagdaanan bago mo masagot yung tanong na saan ako nang galing eh. Ay, sabi mo, saan ako nang galing? Saan nga ba ako nang galing? Siyempre, sa nanay ko. Ay, e, saan yung nanay ko nang galing? <laughs> alam mo yung mga ganun nag, nagko-connect-connect ng mga tanong you have to dig deeper into the to the bottom of the question that you wanted to uh, be answered so ganun so I, I'm just happy you know guys na uh, eto kahit pa paano you know, eh, no? uh, we, na nagagawa na natin at uh, na na-spread natin gusto nating i-spread na awareness no para sa mga kaibigan natin na magkaroon sila ng assurance na hindi lang kayo nag-iisa nandito po kami. Oh, malamang yung mga nandito eh uh, they have the same experience as we are sharing the same experience so we are we are riding in the same boat. That's why you are there. If it if it's not or if not why would you care is it, or is it that because we're friends magkaibigan tayo it's not necessarily it's not necessary na yung experience ko ay kasama na parehas ng experience ko, kaya kayo nagsusupport no it's not it is because we have Common denominations. Ayan. Maraming salamat po. And thank you, thank you. Thank you, Ate Jennifer, for the input. Ayan, oo. Yung teacher mo na uh, math teacher ay nagtuturo ng agriculture Really, it's a world of misfits. No? Tipong ganon, oo. A world of misfits. Oh, kasi yun, yung mga qualifications natin. Pag-usapan natin yung qualifications, eh, no? ngayon kasi the reason why um, there are more failures than success in governance is because you know these workers we have in our government really you know kaya lang sila nang jan is because of their connections is because of who they know it is not of what they know you know you know the Filipinos are spending billions millions of you know wasting money just for you know uh, grandstanding alam mo yun yung meron ngayong hearing dun sa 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 camera yung tungkol dun sa COA audit report na sila mga senador ayaw nilang maniwala doon sa report ng COA kasi gusto nilang magdig deeper pa eh sinabi na nga ng COA na nga hindi eh Di ba alam mo yun? Yung tipong gano'n. Ah, nakikita mo talaga yung <laughs> yung gusto ng mga Pilipino yung ano, yung especially sa, politi sa political world, yung gra grandstanding. Tipong gano'n. That's why, alam mo yun, minsan nakakadismaya rin eh. So, it's good here at YouTube at least, di ba? Ah, kung ano man yung pinag-uusapan natin dito, kaya ayoko mag-tackle tungkol sa politics eh. Although uh, part of my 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 uh ano dito? Yung aking specialization is sociology and uh, uh we also I also studied a little about law and uh yung subject ko po ng, uh tinuturo is uh Philippine governance and politics. Philippine Politics and Governance. Tinuturuan ko po yung mga grade 11 at saka yung grade 12 ng mga students noon. <clears throat> so I have also research on that what's really happening. Uh, ay, na? Ayoko lang <laughs> ay natin pag-usapan yan. Yung tungkol na lang dito sa ano sa sa it's it's nan it's na na my business pero but, but sometimes ito these are very ano distressful things you know yung mga palagi na lang laman ng balita kaya ayoko na pong manood ng TV Ayoko kano man ng mga news. Uh, I want to shut down myself from, you know, from engaging this kind of, uh, you know, negative vibes from the media. It's because uh, it's no longer healthy. It's no longer helping, diba ba? The way it is being shown, yung, yung angling ng news, the way it is being uh, headlined on the televisions, this mainstream media, you know, the way it is being presented. The presentation is negative. Para medyo ano, uh, may, may, may impact. <laughs> ah, ba diba? But anyhow, we will have more uh, talks of, uh, of this, uh, you know, mental health uh, on our next week, on next week. Uh, meron na naman tayo ibang uh, pag-uusapan. Basta yung mga, yung uh, binigay ko po kanina ng mga, ano, mga yung listahan po ng exercise na uh, gagawin niyo uh, gawin nyo na lang gawin nyo lang po on your own uh, way and then uh, that would be a guide for your reflection pwede po kayo mag-reflect doon kung how am i faring with these things that are kung meron man na nangyayari or it's it's happening to you or to anybody uh, because i already done that um, very effective po siya and meron pong ano positive na nangyari. You know, hindi mo kailangan gumastos ng mahal. You don't have to go to oh, kung hindi pa naman, kung hindi, kung kaya namang malunasan ng yung sarili mong sikap. Hmm, ba, Ate Jennifer? <laughs> ah, di ba? Oh, gusto mo yun? ano na? Makiat ka na kasi dito. Ang dami mong inaano dyan, ha? Ah. Lika na, makiat ka dito. <laughs> Gusto ko talagang makaano ka, makasama ka dito sa live stream sa taas at Jennifer. Anyhow, anyway, kasi, um, alam mo yun, uh, yung, experience, yung experience mo with uh, what you are doing, with your work, uh, with the kind of work that you have, uh, would also contribute or could could also be uh, one uh, reason why you need to also check out, check on your mental health oh, di ba kasi uh, oh, di ba na ikwento mo kasi sa akin eh. na mo rin sa akin kung ano yung ano yung madalas mong ginagawa sa trabaho nyo ayun ganun so yeah i know i know i can relate also Ati Max M Squad, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Ati Philkan, maraming salamat. And uh, I hope I can visit your live stream, yung pinatamsakan mo kanina. Uh, I'd love to, ayan, yung praise, of, praise and worship ninyo. Uh, deka, tingnan ko nga ito kung anong araw. Kasi, if it is Sunday, uh, ayan, medyo ano yata to September 20, anong araw ba yon? Today is... Uh, September 16. Pwede. Mm -hmm. Sige, tamsak! <laughs> tamsak na po, ate... Ate Philcan! Maraming maraming salamat. Oh, thank you, thank you. Ayan, ayan. Pag sa kalukuhan, maraming alam si Jennifer. <laughs> <laughs> oh, ayos lang naman yan. Minsan maloko tayo. Ayan, But then guys, maraming maraming salamat po, ate Caroline. And uh, siyempre sa lahat po ng mga... Uh, ayan na uh, nakitambay at uh, nakiniig <laughs> sa gabing ito dito sa Roger Kenden yung pinag-uusapan natin Ano? Uh, uh, thank you so much guys and uh, that means a lot and uh, I know maganda talaga yung ano lang maliit lang yung number ng ano ng mga students sa classroom kasi natutukan mo talaga isa't isa <laughs> Ayan. Oh, natutukan ko talaga si Carson Sword kanina nang mabuti. Ayan, di ba? Oh, si si Ate Jennifer nat natutukan ko rin siya. Kasi may problema din si Ate Jennifer. Okay? Ate Caroline, ha? Kaganoon ni, eh, no? All right, Ate Jennifer, maraming maraming salamat, you know, Thank you. Thank you so much for you know sharing your uh, experience as well. Uh, basta pag free ako, dito, akyatan kita, kuya, kahit magdamag tayo. <laughs> hindi, ano lang, kasi limited lang yung oras natin, ano? Uh, ati Jennifer, uh, hindi tayo masyado mag-ano uh, tayo ng mahaba ngayon kasi nga um, meron pa tayong mga gagawin din kinabukasan. So, uh, ano lang din yung oras natin. Take note, mana lang po ako sa Mami Carol. Ala na late ako. Ate Amy Robinson, ayos lang mo. Uh, dito lang po kami. Ano, nandiyan po yung ano sa sa taas. Uh, uh, kung gusto niyo pong maki taktakan dito sa taas. Ayan, nandiyan po yung ating hagdan. Nakapin po. Oo. Uh -huh. Ayan, pag free lang daw si Ate Jennifer. Ay, alam ko talaga medyo... Hindi, di ba patulog ka na Ate Jennifer? from oh, masyado ah. Ah, nasa work pa. All right, all right. Sige, sige, sige. Okay. O oh, ingat-ingat po ati ati Emmy uh, maraming salamat po sa pagdalaw sa ating LS, you know. Thank you, thank you so much. And uh, might as well uh, uh, uh and this para mawag pahinga rin tayo ng mga uh, magagayan. Maraming salamat po sa ating uh, 9 million viewers in the house. Ayun, thank you so much for the support. Dela ban support syempre. Magkita-kita tayo ulit sa linggo. Ayan, ayan isa din siya pinag... Si Mami Amy Robinson. Ay! Mabait si Ate Amy, ah. Huwag ka noon. <laughs> After this, going to my other doctor for appointment ulit. Ay, nako, Ate Amy. O, oh, di ba? Sabi si Ate Amy, positive pa rin. Kahit medyo, alam kong medyo malalim talaga yung pinagdadaanan nito ni Ate Amy. Pero, laban lang, di ba, Ate Amy? O. Laban lang po, laban lang. Uh, 'Yung pinag pinag-uusapan natin ngayon eh. Ngungkol patungkol sa kalusugan. Pero 'yung nagsasalita po ay <laughs> lagpak 'yung kalusugan. <laughs> Yun lang. <laughs> And then, ano naman, okay naman po ako. Oh, um, uh, I can just be I can just be there. I can just uh, you know, make fun of myself. And uh, alam niyo po yung mga taong tagapag-aliw, no? Oo, di ba? Yung mga taong pong mga tagapag-aliw, sila po yung mga taong talagang battered din ng mga uh, bad, distressful experience, bad experiences. no So, it's one way also of, uh, it's also our way of coping up, you know, with our experience. Yung uh, makapaghatid tayo ng saya kasi pag nakikita natin na yung atin pong uh, pinapasaya ay talaga namang uh, masaya, ay eh, nagiging masaya na rin tayo. Baga na, somehow nakakalimutan din natin yung ating mga frustrations, yung mga bitter nating experience, yan hugot lang, laburn o oh, <laughs> ay nako. Ayan, thank you so much. Thank you so much guys uh, for uh, for the time, for the effort, you know. Siyempre yung mga nagpa-member dyan, si, si Ati Missis uh, Mrs. Wang's World at saka si 'yung ating mga super chatters, maraming maraming salamat po. Ayun, tatakbo po, po 'yung ating uh, uh, programa. So, next week uh, uh we will be also talking about, you know, particulars. So, paghahandaan ko magre-research muna ako ano 'yung uh, magandang o oh, magandang itapik 'yan. Mag-gaano mag muna tayo mag uh, tak dito. Mag-survey muna tayo, mag-pool muna tayo, magpapabotos po ako this week. Uh, kung ano yung gusto nyong itapik natin next week. Han! Ayan, ha? Dino Valencia, maraming maraming salamat, Dino. Uh, Dino Bunibi. <laughs> Fighting lang, kuya. Magandang gabi sa lahat. Ayan, o. Oh. Maraming salamat din sa pagdaan, Dino. Ayan. Uh, thank you, thank you sa support. Um, Ah, baka ako, wag share. Umpisa. Ha? baha na. <laughs> Oo nga eh, no? Oo. Di mo mapigilin yung tipo may iyak. Kaya mo kasi Ati Inday kanina. Si Inday, Ate Inday Root Channel kanina. Mm Di ba? Yung iyak niya talaga hindi na mapigil eh. So, siyempre, yun talagang totoo. Iyak. Oh, real person so real men cry as well kami yung mga lalaki, umiiyak din po kami. Hindi lang po kayong mga babae. Yung nga lang, siyempre, mas mababaw yung luha niyo kaysa sa amin. And yung mga lalaki, ayaw pakita talaga pag umiiyak. Kasi pangit talaga yung mga lalaki pag umiiyak. <laughs> pangit kasi kami pag umiiyak. Kaya ayaw namin magpakita. Nahihiya kaming ano, makita na umiiyak kami. Hmm, ayaw namin nakikita nun. Okay? Guys, okay. Maraming salamat. And, uh, I guess uh we will I will be giving you my uh, last piece as uh, thanks uh, uh, thanksgiving and, uh, as, as a thank you song para po sa inyong lahat, sa mga kaibigan natin. Uh, song as well from uh, Billy Joel. Maraming maraming salamat. Familiar, and I don't see you anymore. I will not leave you. Times of trouble never would have gone this far mm -hmm. Today. Take the bad times, take you just the way you are. Much guys and uh, that's all for now and uh, we will see you on sunday po para sa ating uh, ayan sunday's best Distressor with cuts and ants and of course kasama ko po ang uh, rebels band meron po tayong mga bagong uh, salta ayan mga bagong uh, kasama sa ating show by sunday at abangan nyo po yan ha, sa Roger Kensden dito lamang po all right. So, uh, maraming salamat po sa inyong lahat at eh uh, ayan, magkita kita tayo sa susunod na namang episode ng Kape ni Ka Roger. Ayan, tambayan natin dito lamang sa Roger Ken's Den. And we're out in 3, 2, 1, Bye guys! Thank you! Good night!